Ayan. Hello, everyone. Good evening. I am Gladys May Lorenzo, and I will be with you tonight as your co host. I am affiliated with the American Concrete Institute Mapua Student Chapter. It is another night for us to learn, inspire, and engage ourselves with how wonderful knowledge could be when applied. So, the objective of this channel is to promote the feminine genius advocacy. One of the many goals is women empowerment and gender equality through education and livelihood. One way to educate is by inviting guests of any gender who will impart their personal journey, challenges, and breakthroughs that will give invaluable learnings to viewers. By becoming a guest, he or she is tagged as the friend of the feminine genius. Tonight, we will have another co host, Miss Ella Once, who is an IT specialist, research coordinator, an educator, a vlogger, an industry practitioner, researcher, and soon to be a doctor of information technology and financial advisor. And now, let us welcome our host for tonight, Dr. Ria Liza C. Canlas, by profession, is a registered civil engineer, accredited materials engineer 1, and certified patent agent. Dr. Ria is an industry practitioner, educator, researcher, innovator, inventor, technologist, scientist, entrepreneur, patent professional, and science communicator. Dr. Ria promotes the feminine genius as a female making impact in male dominated industries such as construction, manufacturing, and creatives. For an authentic cultural change where deep technology revolutionizes creative industry towards sustainable and inclusive development. Together, let us welcome Dr. Ria Liza C. Calnaz and Miss Ella Wands. Good evening. Hello, Gladys. Hello po, ma'am. Good evening po. Oo. Medyo medyo pagpasensyahan niyo yung internet ko. My internet has been not good for the whole day. Oh, So, no. I hope na nakikita ko ngayon tsaka naririnig naririnig ba ako, Gladys? Yes po, loud and clear po. Naririnig po. Okay. Channel Dr. Ria Liza, and as usual, I'm always at your service. This channel is meant to promote the attribute of the feminine genius, and these are also our membership packages. And these attributes are humility, kindness, patience, good character, industry, virtue, piety, and devotion. And as a feminine genius, I spread lessons and insights by featuring people from my network of any gender to share their personal journeys, their challenges, their breakthroughs. Because we believe that listening to other people's story is called humility and sharing is called generosity. We are somehow influenced by the lives of other people that we can apply in our own selves. Remember, life is short, so let us live our lives to the fullest. And let us be inspired by our guest. Siguro nanibago yung ating mga audience. We have here Gladys, who's a schoolmate, a fellow Mapuan, who'd be joining us this evening. So, Gladys, kamusta ka naman dyan? Sanay na sanay to sa Okay. hosting eh. Okay naman po. Ayan. Medyo hectic lang po ngayon. Nagiging week 4 na din po kasi niyan eh. Ayun po. Pero kaya naman po. Yeah. All right. Oh, thank you for dropping by our live stream no. Okay, as usual at the end of the interview we have the Pinoy Henyo. So, alam mo, Gladys, lahat ng viewers natin nagte-take down ng notes.
kabisado nila. Pati ako nagte-take down. Kaya ikaw mag-take down ka ng notes, no? Because our Noted po. guest will identify 5 significant words that that he significantly and repetitively mentioned during his discussion. At syempre, meron tayong pa-Gcash sa mga mananalo. Okay? And also, let me thank Bon Labora, who is the branding manager of the Feminine Genius, and of course, the publisher, Algimat Publishing, for the first book of the Feminine Genius Meets. And the volume 1 will be coming out very soon. This December is the e-version, e-copy. And then the prints will be by January. No? Lahat kasi ng ating mga guests, kinukuha natin yung mga quotable quotes nila. Lahat ng mga magagandang sinabi ng mga guests natin ay pinagsasama-sama natin, inilalagay natin sa ating The Feminine Genius book. Okay. Kaya, oo, kaya alam mo kasi hindi itong mga buhay ng mga guests natin, hindi yan, wala sa libro yan eh, di ba? Kaya Opo. very ano yan, very important yung mga impart nila sa atin. Hindi natin basta-basta mababasa kung saan lang. Kaya yung mga viewers natin, yung mga palagi nating so please do not forget to subscribe to Dr. Ria Liza Canlas and hit the notification bell. Nandiyan po sa baba. Hit the bell para I think I'm back. Welcome back Nawala ba po. ako, Welcome back Gladys? to you. For a while lang po. For a while lang po. So hit the notification notify kapag meron po tayong live stream at saka premiere. I don't know if I'm back, Gladys. Ayan, I'm back na ba? You're back po. You're back po again. Ayan po. Okay. I'm sorry talaga. Sobrang Hello. We are experiencing a little bit of a technical difficulty, but I guess Mama Maria would like to reiterate. So please do not forget to subscribe, hit the notification bell, comment, narinig mo ba ako? like, and share. Ayan po na. Welcome back po, Doc Ria. So we thank everyone for their patience. Now it's time check 9:16 p.m. and we're experiencing a little bit, just a little bit of technical difficulty on Doc Ria's side. So for everyone, while we are waiting for Doc Ria, we would like to remind you that you can ask your questions and comment it down below your questions, and because we are live through Facebook and through Facebook and right now through YouTube.
Ayan, so while we are waiting for Doc Ria, hello, we notice you. Miss Erlinda Cadillo. Hey everyone, Ma'am Ria and Ma'am Ella, hello. Hello po, Ma'am Erlinda. Doc Ria, we back. Welcome back po. Can you hear me po? So finally, I'm back, Gladys. Ayan, welcome back po once again. Doc Ria, everyone. Okay. Thank you. So siguro kailangan pakilala na natin agad-agad yung guest natin. By the way, Miss Eloise is joining us. Hi, Eloise. Hello, Ma'am May Ria. Good internet evening. updated. Like you to meet Gladys. Hi, She's also my schoolmate Gladys. from Mapua. Good Oo. evening po. Good evening. Ayan. Okay. I'm having a big problem with my internet. So bago pa magloko yung internet ko, no, kailangan ipakilala na natin ang ating guest. But before ko Yes. siya ipapakilala, mayroon lang ako muna i-play na video so that we would know him better. Okay? So, ano lang ako ng video, no? Alright. I hope hindi pa ako nawawala. Andito pa ako. Ayan. Yes, nandyan ka pa, ma'am. Ayan, ayan. Froilan Martillano, the current president of the ACI Philippines chapter. It is indeed a great pleasure to share the activities our chapter has done during the second pandemic year. What makes an excellent chapter? Is it setting a vision or a movement that will propel our passion anchored in our intrinsic values to uplift others? So how do we get there? As a technical organization, we deal with concrete. How to design, how to use, and how to maintain. Of course, there must be a platform on how to measure our performances. These are performance metrics that we have to undertake. Well, the interesting thing chapter to an excellent chapter in 2019 is 5 our student chapters receive excellent and outstanding awards. I would like to present the Board of Trustees and Chapter Officers. Yours truly, the President, Vice President, Ving Pakinol, the Board's Pet Vasquez, Danilo Domingo, Win Macaraeg, Ed Vilor Ilano, and Junel Romero. Mon Aliado and Ellen Chua are our has its regular monthly strengthened the different committees for our students headed by Lilibet Vasquez. Conducted webinars and competitions for our students. We also formed a student chapter advisors committee, also chaired by Lilibet Vasquez, in order to have a better grasp of our student chapters and a more effective mentoring on them.
To have a continuity of mentoring to our student chapter graduates, we organized the Young Professionals Committee, headed by Christian Orozco. We do meet virtually every month. The technical committee is headed by Edwin Macaraeg. This committee came out of a functional structure, and this is to give assistance to the construction industry by identifying the source of some industry gaps. Industry gaps caused by the deviation from ACI codes and other specifications and standards. We hope to finally launch this before the end of this year. Our main goal is to completely close the industry gaps. The certification committee is headed by our immediate past president, Ramon Aliado. We have now a total of 3 certification programs. Since the pandemic, we were not able to conduct any certification program due to the very strict protocol. Hoping by the month of November, we can start to conduct our certification programs. Other activities by the chapter are revision and ratification of our bylaws, continued our outreach victims of calamities, continued to conduct webinars, and we invited speakers from the ACI International. We also collaborated with the industry bigs such as the Philippine Constructors Association and the Construction Management Development Foundation to other agencies and institutions to fulfill our goal. Lastly, I would like to inform you of the success of our first Philippines Excellence in Concrete Construction Award in partnership with the Philippine Constructors Association. The launching as well as the awarding were attended by the who's who in the Philippine construction community. Entries were submitted by well-known construction and architectural entities. Category winners and the overall winner were submitted as entries in the ACI Excellence in Concrete Construction Awards. These are the activities the ACI Philippines chapter has done. This is your friend, Froilan Martillano, saying thank you, keep safe, and God to everyone. Okay, so I think we have Ayan, medyo nag-freeze si ma'am kanina. Ang tagal ko na-unmute yung mic ko. Ayan, okay na ma'am. Nabalik na. Parang nag-freeze pa rin si ma'am. Okay, mega love shoutout po sa mga viewers po ng Team Helpful. Um, ayan, ang aga-aga nila na mag-shoutout muna ako wala habang naglo-loading si Ma'am Ria. Opo. Ayan. Mega love shoutout kay Kathniel TV Team Ritz, MPRG Second Home, Pollens TV, hello Ma'am Kat. Ayan, mega love shoutout sa iyo. And also kay Sir Javier Centeno, Erlinda Cadillo, and sa lahat po ng mga viewers po ni Dr. Ria Liza na nasa Facebook Live, The Feminine Genius. Mega love shoutout sa inyo lahat. Please don't forget to give thumbs up po sa ating host.
dagdagan po natin ang thumbs up ni Ma'am Ria, and I hope kung meron po kayong mga friends out there, let us invite them para po manood po sa live streaming ni Dr. Ria Liza. Because tonight is another night no of learning. Kasi meron po tayong panibagong guest na magaling po yan. For sure. Kasi president po siya ng isang organization. And I hope so na later, aside from learning no from his journey, we will get to enjoy also with the Papinoy henyo po ng ating host. Ayan. Please don't forget to shout out your name dun sa mga Facebook viewers po ni Dr. Realiza para maisama ko rin kayo sa pa-attendance po, no? Dahil may pag-grand raffle po si Ma'am Ria on December. And that will be, nako, ang bilis ng panahon. That will be on next week. Am I right, Gladys? Yeah, next week na po Yes yung po. December. Ayan. So, ang napakabilis ng panahon. So, please don't forget to shout out your name for the attendance for tonight para maisama po namin kayo sa pag-grand raffle po ni Ma'am Ria on December. So, I hope mai-shoutout ko po yung lahat ng mga viewers ni Ma'am Ria, and sana mag-invite pa po tayo ng maraming friends na meron pong mga internet as of the moment, at may mga Gmail din. Ayan. So, sana dumami pa po tayo, no, at dagdagan natin yung thumbs up po ni Ma'am Ria. Mega love shoutout sa inyong lahat, and of course, ah, kay Ma'am Gladys, no? We're so glad na nakasama ka namin tonight sa live streaming po ni Ma'am Ria. The honor is mine Ah, po. ayan. Hello Ma'am Ria, ayan, kamusta naman ang ating ngayon nagjo-joke ang internet ni Ma'am Ria. And normal po 'yan kasi nasa Pilipinas po tayo. So, sometimes ako din naman ang may problem din sa net connection, 'no. Sometimes akyat baba ako sa live streaming ni Ma'am Ria kapagka 'yun, may problem din ang aming connection. Pero as of the moment, habang naghihintay po tayo kay Ma'am Ria, tandaan po natin meron po tayong assignment last meeting, pero mukhang ako yata ang walang assignment. Oh Ayan, no! may pa-assignment si Ma'am Ria. So, nasaan pala si ano, si si Ann. Ayan. Sana si Ann ay manood din ngayon kasi ang daya mo, may assignment po tayo ni Ma'am Ria, 'di ba? So, pati yung mga viewers po may pa-assignment din si Ma'am Ria sa inyo. Sana naalala ninyo at sana may pa-prize si Ma'am Ria dun sa mga nakagawa ng assignment. Ayan, 'di ba? Yung sarili nating mission, vision, vision, mission. Gagawa tayo. Hello po, Viv Villaflores Vlog. Thank you so much for tuning in. And hi, Engineer Froi Martillano. Thank you for tuning in. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you for ayan, hello Gladys. Ayan, from Facebook user. Sana po i-shoutout po natin ang ating name. For a while, nababahin ako. Ayan. And ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga members po ng The Feminine Genius. Kung hindi pa kayo member, it's time for you to be a member of The Feminine Genius kasi malapit na po mag-launch si Ma'am Ria sa kanyang first project, no? First ever project sa kanyang The Feminine Genius members. So, pipili lang po kayo ng characters. It doesn't mean na hindi kayo YouTuber ay hindi na kayo magpa-member. So, hindi naman po namimili ng members si Ma'am Ria. Either you are a YouTuber or you are a vlogger or you are not, no? Both a YouTuber or a vlogger. You can be a member as long as you have an email address and you can visit the YouTube. Ayan. So, I'm glad. Syempre, Ma'am Ria is here. So, the floor is yours now. Ayan. Hanggang narito pa ako, introduce ko na yung ating, ating speaker. Okay? Go ahead, So, ma'am. guys, oh, welcome to today's episode, The Feminine Genius Meets Lakay. This is Late Night with Dr. Ria Liza featuring Up Close and Personal with Engineer Froilan R. Martillano. Sir Froilan graduated BS Civil Engineering at Mapua Institute of Technology, now known as Mapua University. Of course, my schoolmate and also the schoolmate of Gladys. A licensed civil engineer. Attended Leadership and Management Development Program at Ateneo de Manila Graduate School. Accredited Materials Engineer. Accredited
Department of Public Works and Highways, member of ACI International, and of course, the current president of American Concrete Institute Philippines chapter. That's why when you see his video a while ago, puro concrete yung sinasabi niya because today we will be having a concrete talk. Okay? Past president of the Mapua Institute of Technology, CENC Alumni Association, Vice President, PICE is Metro Manila Chapter. PICE is the Philippine Institute of Civil Engineers. So ito yung national organization ng mga civil engineers. Former President of the Association of Concrete and Asphalt Producers of the Philippines, or we call it ACAPP. ACA accredited on the following certifications: Concrete Field Technician Grade 1, Aggregate Testing Technician Level 1, Concrete Strength Technician, Testing Technician. Bihirang-bihira po ito sa Pilipinas. Sana magkaroon din ako ng ganyang accreditation, no? How I wish I had. And involved in geotechnical explorations, soil stabilizations, construction, airfield and highway supervision, materials engineering, yung QA/QC, structural audit and management of construction, quality control, masabi. Eto na ang ating guest, Sir Froi. Hi po, sir. Good evening. Good evening, Sir Good evening, Frog. Doc Ria. Good evening Good evening, po. everyone. Good evening, Gladys. Good evening, Ella. Good evening po. Okay. So, Sir Froi, pasensya ka na. Yeah, Medyo na-delay tayo ng ilang minutes. Kasi talagang aking internet is hindi maganda. Iiwan no namin ikaw problem. sa floor. Dito na lang kami sa gilid. Hindi na kami bababa masyado. So, we will now listen to your discussion po, sir. And we will just come in pagtapos po ng discussion nyo for the interaction with our viewers. Sige po. The floor is yours po, Sir Froi. Yeah, thank you, Doc Ria. Alam mo, I am not a person na nagbibigay ng mahabang storya or speech, ano. So, I will try to give something that will really picture what I have done since the beginning, no, when I started elementary up to today. So to start with, you know, our family came from the north. That's why they call me Lakay. No? Lakay is elders in the English vernacular. But then, if you say Lakay, parang you are saying, hey bro. No? So, those people, those young people who always hear, they call them lakay, nagagalit ka agad. But then, they just don't know the meaning of lakay. No? So, it's okay. No problem with the word lakay. And then, so I have to start, I just came from a very humble family. I started my education in elementary at the barrio in Lawag City. Then, of course, I'm not the best. I'm not the best pupils in that school, but probably I'm in the middle of the class. No? Then come my high school life. Uh, I'm not also that intelligent. I'm still with the second the 50% of the class, no, and probably I graduated probably in the 30% above the median, no. So then, when I was in the elementary, ang ambisyon ko noon is maging pare.
biglang titingin si Doc Ria sa akin yan. Kasi I always champion in the Catholic religion contest. But then when I was in high school, you know, mostly of our relatives are in the military. So parang nag-change kagad ang aking gusto. So I wanted to be a military man. So I said I want to study in the PMA, the Military Academy. But then uh, I tried to talk to myself, no. I have already my cousin who's already a general in the Philippine Navy. So I said, I will not be the first one to be a major, a general in the army or in the navy. So I started looking for a nice school in Manila, and I found myself in Mapua Institute of Technology. Wherein, oh my God, napakahirap pala ang buhay ng isang Mapuan, no? You have to study doubly hard, and as they say, ano, pag nagtatanong ka from other students, it's really easy to enter Mapua, but when you are already in there, it's really very hard. Not just like ang UP, it's really hard to enter UP, but when you are already in UP, napaka napakadali na ang iyong buhay. So, I know Gladys can manifest to this. Talagang mahirap ang buhay Mapuan, ano Gladys. So, kahit si Doc Ria, although sila Doc Ria, yan ang mga geniuses nung araw sa Mapua that time. So, ako, mahirap ako sa mathematics, sa arithmetic, sa geometry, sa science. So, okay lang. Then, I graduated in 1980. That was the time that walang masyadong mapasukang trabaho, ano. So I tried to apply to so many companies. Unfortunately, wala. But then when I tried with my first employer, that is Spillrock, nag-exam ako today, tomorrow pinare-report na nila ako. So, I was very happy because nobody ever helped me to enter this company. And I started immediately. You know what was my position in that company? I was a recruitment interviewer for technical people going to Saudi Arabia. Oh, so, anyway, that's okay. Then, one of the senior managers, I mean the engineering manager in the office, saw me in the human resources department, and he told me, "What are you doing there? You are an engineer. So you should go to the quality control." Yan ang sabi niya sa akin, no? So, oo nga naman ako. Ano magagawa ko sa magiging recruitment interviewer lang? So I transferred to the quality control. Luckily, there was a vacant position in there, and when I started my first day, it's already doing concrete, and the first thing I did was to get a sample of aggregates from the stockpile. I have to wash it to remove the percent wash loss, no? Ayan, alam ni Gladys yan, by sieving, no? Kung pwede lang, you have to use soap para malinisan yung mga bato, ano. And then after that, you have to put that into the oven. So inilagay ko yung sample
sa oven. Then I went home, but I did not I did not put off the oven, no. And then when I was already at home, you see, from Guadalupe, no, I'm sorry, from Mandaluyong crossing, I was going home to Villamor Air Base. I was already at home when naisip ko, di ko pala pinutan yung oven, no? So, I went back to the office just to just to put off the oven, no? Then somebody, a one of my co-employees told me, you don't need to put off that oven. Automatic may thermostat yan, sabi sa akin. So, napahiya pa ako. And you know what? That employee is not a civil engineer. Siya ay isang, alam niyo kung ano, accountant. So, ibig sabihin, to become good sa concrete, you don't need to be a civil engineer. You don't need to be an engineer. You don't need to be a doctor. Basta at meron kang puso para sa pag-testing ng aggregates and pag-design ng concrete, ay matututo ka, no? So that was the start of my career as a concrete technician. Okay, although sa PhilRack noon, hindi lang Portland cement concrete, pati asphaltic concrete ang produkto namin, and kailangan testingin namin yung mga asphalt cements and everything. Although it is also a concrete, no? Asphaltic concrete and Portland cement concrete are the same. Different lang ang kanilang binder. For a Portland cement concrete, cement is the binder. For an asphaltic concrete, asphalt or bituminous material ang kanyang binder. Okay? Now, I started to learn the basics of testing. Andyan yung itest mo yung specific gravity, itest mo yung gradation, itest mo yung abrasion loss, itest mo yung chemical properties ng semento, itest mo yung temperature ng konkreto and everything, no? Then after na test mo lahat ito, that is the time na you have now to learn how to design concrete mixes. And alam mo naman sa isang kumpanya, kung minsan yung peers mo di ka tinuturuan, no? Di ka tinuturuan dahil baka mamaya ma-overtake mo sila in their positions. And I was the newest mammal doon sa department na yon. But then, because Philippine Rock Products Incorporated is used to be owned by Americans, we have a library punong-puno ng mga concrete products, material, pamphlets and everything. Merong ASTM. Ikaw lang kung ayaw mong magbasa, di ka matututo. But then if you have the urge to learn, punta ka lang doon sa library namin, magbasa ka na magbasa pag wala kang ginagawa, then you will learn. So later on, natutunan ko yung pagde-design ng concrete, no? And after that, naunahan ko na yung mga ayaw magturo sa akin kung paano mag-design ng konkreto. Because sa production ng concrete, every day you have to check the moisture content, you have to check the gradation of the aggregates,
and all other properties so that walang magiging problema ang iyong end product, which is the Portland cement concrete. Now, with this, natuto akong mag test ng um, different materials for concrete, no? And um, yung yung company namin always sends somebody or always send somebody coming from the company na nakikita nilang with the potential to learn new technology for the benefit of the company. So halos sa isang taon lima yung seminars na ma-attendan ko, and other testing procedures, kagaya nung nag-training kami with the BMQC pa nung araw, hindi pa BRS, Bureau of Materials and Quality Control nung araw. Ngayon na, Bureau of Research and Standards. So, yung mga kaklase ko noon, andyan pa rin sila hanggang ngayon. Kaya kung makikita ko, there was a collaboration really between the private sector and the government or DPWH para lang the new engineers of the private sector and the new engineers of the BRS will collaborate and do testing, do everything what they know para lang magkakaroon ng camaraderie between the private sector and the government sector. So those seminars gave me my knowledge in testing concrete and their materials. And after that, hindi naman ako, I don't believe na I was born to be a leader, no? And sabi ko nga, being the president ng ACI Philippines chapter, siguro nakataon lang na wala nang maupo na presidente. Pero, well, of course, I'll tell you, the president of any organization is not successful if those people with him will not help him or help her for the success of any organization. No? So, kagaya rin ng organization natin, Doc Ria, sa CENC, hindi successful yun kung hindi gagana yung, parang daliri yun eh. No? Hindi successful yun na kumain yung kamay mo kung hindi gagalaw yung 5 daliri na pagsubo dun sa kakainin mo. Hindi ka makakain kung hindi gagalaw yan. No? And one thing more is, kung gusto mong mag-succeed, you always get out of your comfort zone. Yan ang sinasabi sa akin parati ng aking boss nung ako'y bago pa sa aking first employer. Kasi ang sarap ng mga naman kung nasa comfort zone ka eh, wala kang kinakatakutan, no? But if you get out of your comfort zone, you can find some challenges that will give you, additional knowledge para lang you will go up into the ladder of management and to become a successful successful employee to any company. So
Then after some time, umalis ako sa PhilAc. I started with, I work with some, I worked at PhilAc for 20 years. No? I left PhilAc as a division manager, appeared to assistant vice president to other companies, and doon ako nagpalipat-lipat ng trabaho. That's why I acquired some experiences in construction because yung mga nilipatan ko different kinds of companies that deals with construction, ano? Ibig sabihin, like I was a part with the construction firm who did a part of the SC Techs, no? Sobe Clark Expressway. Then I was also with a company who did some roads here in Metro Manila. One is the Ortigas Tickling Road, and I was the operations manager of that company. And then I also went to a company that deals with the production of admixtures and other construction materials. So, sama-sama yung aking mga na-acquire na experiences. But then, hindi mo pa rin talaga makakalimutan ang konkreto, no? Kasi kung ipinanganak ka talagang konkretong, anong tawag niyo, Gladys? It is konkretong pamilya, no? Ipinanganak ka talaga for a concrete family, hindi mo makakalimutan yung konkreto. Because to tell you the truth is, when I was in high school and I was still in the province, all around our place are hollow blocks making. And I tried to do hollow blocks making. Even nagkarga pa ako yun pa ako yung magkarga ng buhangin sa mga truck just to deliver to the houses who are buying sand, no? From the river banks. Hollow blocks, tapos yung decorative blocks, yan. Nasubukan ko lahat yan. So, talagang konkretong pamilya talaga. No? Then, with my last job, it is a construction materials testing laboratory. Diyan nagpapatesting si Dr. Ria sa kanyang mga innovations and mga inventions niya ng mga bagong materials. Now, dito ako natuto sa iba't ibang klase ng testing. No? And it is during my job here na I started to join the ACI. No? It was 2014 nung mag-join ako ng ACI when they asked me to take up the exam for the trainers for the certification programs of the Concrete Field Testing Technician 1. Pero mo, 20 kaming kumuha, only 17 pass. No? So, this is a certification that only lasts for 5 years. After na napaso yung certification mo, magre-recertify ka ulit. No? Now, dito ko nakita sa certification na ito
na so many things are being neglected. Even if we read the ASTM standard, hindi natin pinapalo lahat ng sinasabi ng specifications ng ASTM standard. Biro mo, sasabihin, if you take samples from concrete mixers, you should not take the first drop of the concrete. You should take your samples within the middle third. No? Tapos, yung pag-angat ng Islam cone, yung pag-angat ng Islam cone doon sa konkreto to get your Islam loss, it will only dapat take you 2.5 to 5 seconds. Ang daming hindi nasusunod, no? Even the Americans, those Americans who set the test for us, sabi nga sa amin, in my 30 years of being in the construction industry, hindi lahat nasusunod yung mga nasa ASTM standards and some ACI codes. So, paano natin magagawa yung tama dito sa Pilipinas? One thing more, no? Na maalala ko lang yung presentation ko kanina with TIP Manila. May isang tanong. Sabi niya, Sir, before ba sa any project, kailangan ba natin ipatest ng mga materials to be used in that project prior to starting the project? Sabi ko, of course, that is one of the quality control procedures that will be done prior to starting a project. Because paano mo malalaman na in good quality yung materials mo kung wala kang prior testing of all the materials you are going to use? Let's say, pinili mo Holcim cement. No? Yung ginamit mo, hindi mo naman pinatesting. Paano kung bumagsak? Ibig sabihin, there's no prior testing on that. And dapat pala yung ibang semento ang ginamit mo. So, ang dami talagang, there are so many shortcuts in our construction industry that can be corrected by presenting to the owners, to the contractors, to the designers, and all the construction workers, no? Kasi paano mo ma-check? Ano ma-check yung Islam if it's already yung kumukuha ng Islam hindi rin marunong. Yun ang sabi mo kanina, Doc Ria, when can you get that certification? Because in other countries, only certified technicians can take the Islam test. Only certified technicians can take the air content, the unit weight, no? Only certified technicians can take the testing of concrete samples. So, ang dami. That's the reason why ACIP the board of directors, nagkaroon kami ng technical committee in order to close the industry gaps. Okay? So, I hope
with this technical committee that we have set up, we can help the construction industry to close these industry gaps and better concrete, better construction, better structures, and better environment for the Filipino people in this country. I think that's all. Alright, ayan. Nandiyan na si Ma'am Ria. Ayan, thank you Wala si po, Sir Dakota. Froy. Ay, nawawala ako eh. Ayan, diyan ka na, ma'am. Tapos na si Sir Foy. Thank you so much po for sharing po your life journey. And ayan, ang dami pong viewers ngayon ni Ma'am Ria, parating na po. Ma'am Ria, are you there na? Yeah, Ayan. madami nga eh. Sir Froy, by the way, yeah, naririnig niyo ako? You can hear me? Yes, ma'am. Yes, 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 Naririnig yes. ako? Yes po. Yes, Yes yes, po, yes. loud and clear. Yes. Loud and clear. Si Sir Froy kasi, nung wala pa ako, hindi pa ako officer ng MIT, 100% support na ako kay Sir Froy. Angels kami ni Sir Froy eh. Para kami nakasunod palagi sa mga event niya. Pag may Yeah, event sila palagi sila yung kami ni mga Sen, tumutulong yung sa akin friend. nung araw, sila Doc Ria. Ano yan, Oo. mga Hindi Miss na namin Universe, kailangan ilan ba maging, sila? ano, Apat, maging lima, officer. anim. Anim sila eh. I told you, Mama. Medyo, ayan. Medyo nawala ng kaunti si Ma'am Ria. Ayan. Mega love shoutout pala sa lahat ng Team Helpful na nandito. Ayan. Ang active po talaga ni Sir Froi. Daming experiences sa construction industry. Hehe. From Jaren Villegas. Ayan. Thank you for tuning in, Jaren Villegas. Thank you, Jaren. And, Kilala ko ni ayan. Jaren. Kilala kayo, sir, ni Jaren. Ayan na si Ma'am Kasama Ria. ni Mega love Gladys. shoutout kay Sir Ronel Ramos. Good evening po. Ako si Ann. Thank you so much for tuning in. Showbiz Future and Showbiz Universe. Nabubulol ako. Ayan, thank you so much. Back to you, Ma'am Ria. Nagjo-joke ang internet ni Ma'am Ria ngayon. Kaya, it's normal because we are here in the Philippines. Ayan, Hanika, ako si Ann. Thank you so much for tuning in. Good evening din sa all of you, the loyal viewers of Ma'am Ria, especially si Ma'am Kat, nandyan po yan, hindi nawawala yan. And sa lahat ng members po ng Team Helpful and sa mga bagong members. Sana mag-invite pa kayo ng marami no, para dumami tayo. And meron yan pangako si Ma'am Ria before. Pag umabot tayo ng 100 dito sa live chat, pagpaparaffle yan siya ng 1,000. Wow. Yes. Ang price po sa kanyang Papinoy Henyo magiging 1,000. Ayun. Hello, Ma'am Ria. Ayan, nag-love shoutout po sa mga hindi ko na i-shoutout kanina pala, no? I hope na nag-take note kayo dun sa sharing po ni Sir Froi. Kasi some of his wordings, no, later, lalabas po yan sa Pinoy Henyo. Ayan, back to you, Ma'am Ria. Mukhang nag-freeze pa rin si Ma'am Ria. Ayan. Sabi ni ako si Ann, share na yan, Team Helpful. Ayan, paki-share naman sa mga wall ninyo sa Facebook. Malay natin na may mga friends kayo na, uy, mako-conscious at papasok sila sa live streaming ni Ma'am Ria. So, every Saturday po kasi ang live streaming ni Ma'am Ria and
every Saturday may panibagong learnings po tayong natututunan sa kaniyang mga guest na kinukuha. Kasi hindi po basta-basta ang mga guest ni Ma'am Ria. Nakikita niyo naman, 'di ba? Si Sir Froi po, napaka-taas ng ano namin, respeto namin sa kanya. President po siya. Ayan. So, later, i-encounter natin yung mga wordings po na ipapahula po niya. At siya po ang magbibigay ng clue sa atin. So, back to you, Ma'am Ria. Ayan, andyan ka na at stable na ulit ang internet mo. Yan, nakamute po kayo, ma'am. Hello, Katnel TV, Team Ritz. Ayan, thank you for tuning in. Hanika, Yeah, thank you so Gladys. much. Yan, okay na, ma'am. Hello po. Yes po. Okay na, Ma'am Ria. Ayan, mukhang hindi pa rin, no? Hindi pa rin. Ayan. Sino yung mga hindi ko na shoutout kanina? So, I think, ayan, si Tijan Joven, MPRG's to home. Pero din pumasok kanina na MPRG second home. Mega love shoutout sa inyong lahat. Yan, Kathnel. Early bird to si Kathnel eh, kaya number 1 siya sa aking attendance. And sa lahat ng mga nasa Facebook Live ng The Feminine Genius, please don't forget to shout out your last name or first name para maisama namin kayo sa attendance para sa grand live raffle po ni Ma'am Ria on December. Ayan. I think okay na po yung ano niya, ma'am, connection. Kasi nakikita ko, no, nag-move na si ma'am. Ayan. Yeah, but I think well, I was writing the life story of Sir Froi. Ang unang niyang work is technical interviewer. Sir, at that time, ang taas ng right? Yung rate ng salary, nawala ulit si Doc Ria. Nawala si Yes Ma'am po, Ria. medyo naputol. Nag-freeze. Oo. Parang tungkol yun sa Yung ba, first yung ba yung sabi niya, rate ng, sa first job niyo po yata yun, sir. yeah, rate ng salary? Hindi ko masyadong na-pick up yung huling salita ni ma'am. No? Pero ayan, andyan na si ma'am. Yan, Moving na siya. Ayan. Okay. Pasensya na Doc, kasi. pakiulit. Oo, nag-loading si ma'am. Pero I think okay na. Talaga hindi yun. Before, nag-work ka as technical interviewer. Tama? Yung Yes, pwede pumupunta yes. sa ibang bansa. Yes. Noon, sir, nung araw, I remember. Sorry? Malaki salary niya. Malaki salary, no? Malaki ang Ah, salary. yeah. Ang laki talaga ng salary. Because it was only 2 pesos and 50 centavos per hour. Per hour. Okay. Ang laki niyan. Actually, Doc, katabi namin yung Greek, ano, kasi we were working with Al-Harbi, a Greek company that is having a project doon sa Saudi, ano. So kami yung recruitment interviewer, engineers, nurses, all ano niyan. Nung katabi ko yung Greek, pangalan niya is Proto Papas, sabi niya sa akin, how would you like to come with me in Saudi? Sabi niya sa akin, how much? Sabi niya sa akin, $1,000. Ang salary nung araw, yung mga engineers na pupunta doon is $500 to $700. No? Depende sa rank mo. Now, ako kausap niya, kasi katabi ko yun sa pag-interview, yung final interview niya, katabi kami na recruitment interviewer. Sabi niya, $1,000. Sabi ko, I will have to take my board exam yet before I'll come with you to
Saudi Arabia. Kasi hindi pa ako hindi pa ako nag-board exam noon. I graduated 1980. I took the board 1984. Lumabas 1985. So, alam mo naman yung trabaho namin, hourly kasi ako noon eh. So, 2 pesos and 50 centavos per hour. Imagine that. Oh. Alam na namin edad mo ngayon. Alam na namin edad mo ngayon. Actually, kasi sir, marami tayong viewers na hindi civil engineer, no? Of course, yung iba Medyo naputol si ma'am. Nag-joke ulit yung internet niya. So, eh, ayan. At least hindi siya nawawala. Oo, Nandun siya sa nandiyan background. nagfi-freeze lang siya. May humula sa edad ni sir, 55 years old yan si sir. Sabi ni Ay, mababa yan. Mababa Reginald yan. Torrentino. Mababa yan. Ayan. Mababa Wow. yan. Mababa daw yan. Medyo higher daw. Higher. Ayan. Ayan. Mega love shoutout po, Ma'am Kat. Ayan. Hi po, Sir Ronel. Ako si Ann. Ayan. Thank you so much. Please invite more friends and dagdagan natin yung thumbs up ni Ma'am Ria, ha. Please don't forget na sa bottom ng kanyang video yung like. Yun po yung thumbs up. Pindutin lang po natin yan. Ayan. Nawala si Yan, Ma'am. Babalik yun. wala na daw si Dr. Ria. Ayan. Ayaw na marinig yung kanyang edad. So, sir, ilan po ang naging, as of now, ilan po ang mga naging employees po na hinahandle niyo po as a president? No, this is itong ACI. Opo. Hindi naman ito organization Hindi lang siya ito. I am the okay. I am the Siya resident company. president. Then we have 9 board of we are all 9 in the board of directors. Tapos ang members naman nito puro engineers na. Yan Wow. si Gladys nasa student chapter muna siya ngayon. Pag graduate na siya as an engineer, sasama na sa siyang professionals. Pag mature na siya, more than 30 years old, kasama na siya sa ACIP. Soon po, Kasi sana. ang Soon ginagawa po. namin ngayon sa sa ACI is to mentor the students habang sila nag-aaral with the help of their student chapter advisors. Pag graduate nila, kahit na hindi pa sila nakapasa ng board, we call them young professionals, no? Wow. Sasama namin sila dun sa young professionals. Unless na gusto China nila. all. Pero pag ayaw na nila, pero we are convincing them na dapat pag-graduate na, sumama sila sa young professionals. Who knows, baka mamaya up ng young professionals, sila na magiging presidente ng ACI, Philippines chapter. no? Wow. So, exclusive pala ito, sir, Yan no, sa yung- mga engineers. Yes, civil Civil engineer. engineers. Meron din mga ang ACI, kahit na hindi ka engineero, as long as you have passion in concrete. Meron ngang dalawang nurses who pass the certification program. Pero Wow. nurse yun, So, pwede pa ang Ayan, IT babae doon, pa. sir? Yes, Pwede yes, pa yes. ang kaming mga ComSci and IT? As long as mahal mo ang konkreto, no? Ibig sabihin, gusto mong madumihan yung kamay mo, gusto mong masementohan yung daliri mo. Okay, mas gusto namin yun, sir, kasi para may alam kami, no, sa bahay namin bago kami magpagawa ng second floor. Alam Yes, namin, yes, sir, yes. yung Alam mo, foundation. Hindi, tama yun kasi dapat pag umating ka ng mga seminars, matututo ka naman. Matututo ka. Mm. Di ba? Kasi, ayan, ang dami ring mga hindi na ituturo sa college, sa schools. No? Ewan ko kung meron pa kayong asphalt, Gladys. Meron pa kayong asphalt, wala na.
Wala na pong na-introduce po sa amin na asphalt. Wala na, oo. Kasi Opo. kami nun, meron kami noon. Yun, may Pero training daw po ba? natuto na lang ako nung nagtatrabaho na. Ayan, Ma'am Ria is back. Yeah. May training po ba Pero muna daw, yung 55 years Malatesta old ka from Ma'am daw, Kat? sabi nila. Nakakainis yung, ano to, nakakainis na talaga. So, na-explain na natin sa mga viewers natin, no? Kanina naririnig ko, actually nakikinig ako, yung iba yung internet ko sa phone, iba sa laptop, naririnig ko yung pinag-uusapan nyo habang hindi ako nakakapasok sa loob. Sinasabi ni Sir Froi, as long as mahilig ka sa concrete, interesado ka sa concrete, pwede kang maging member ng ACIP. Sir Froy, may tanong ako, Yes, paano yes. kung composites, hindi concrete, pwede rin ba sa ACIP? Ano yan? Kung? Alternative material, kung ang interest is, alternative material for concrete, ina-advocate ba ng ACIP yon? Yes, pwede. Composite, Pwede. example. Pwede yun. Kasi we are tanong mo kay Gladys, ang punteriya ngayon ng mga eskwelahan puro research. Puro Yes po. research. Puro research ang punteriya ng mga estudyante ngayon ng yung mga ACI members. Ewan ko kung magkakaroon kayo ng inter-school competition, Gladys. Kasi by March, meron tayong tinatawag na Spring Convention sa Orlando, Florida. Pag open na yon, definitely pupunta kami. We will be bringing students to compete doon sa Orlando. Alam ni Doc Ria to dahil kasama siya sa naghirap doon sa sa bowling ball competition. siya ang gumawak sa mapuwa ng bowling ball competition. Lumaki lang talaga yung bowling ball eh. Kung hindi lang sana malaki yung bowling ball, panalo sana ang Sir, dalawakan ko. Hinawakan ko yung sumunod. Dalawa. Hinawakan ko rin yung sumunod, sila Judith, nanalo yung sila isa, yung Pervis Concrete, di ba? Yung Pervis yung first use, oo. Nanalo na second. Pervis Concrete, yeah. Oo, sila Ang Judith yun. nanalo doon is BBS. Tama nga, dalawa sa'yo. Oo. Oo. Alam mo, Tapos, and then, alam ito mo, si Gladys. Reginald, sir. Andiyan si Reginald. Si Ren. Si Yeah. Ren, pinapahirapan ka. May tanong sa'yo. Sir, how far behind is Philippines in concrete technology versus ASEAN, Asia, and US in... Oh my God, we are nasa tail end tayo. Nasa tail end tayo. Yes, we are still doing ang ano natin is 8,000 PSI pa lang. Samantalang nasa 16,000 PSI na mga ibang countries. Kulang pa. You see that? Ang layo, di ba? Ang layo. Because we have not professionalized the construction industry. We have meetings. Meron akong meeting with CMDF na, di ba, ano natin yung mga skilled workers as well as yung mga professionals. Kasi itong skills, this is headed by Rene Fajardo and Lito Garcia. Ano yun? Anong tawag dito? Sila ang nag-i-initiate para ma-elevate yung ating professional level sa construction. That's the reason why ACI now is going into the student level, no? Para yung pagdating nila sa professional level na nila, hindi na matigas ang ulo, alam na nila kung anong gagawin.
Hindi kagaya sa atin ngayon na mas marunong pa tayo kaysa sinasabi ng libro, di ba? Yeah, oo. Sabi, Tama. yung By kay the way, yung kay Ren 3,000 lang daw. 3,000 lang daw yung sa probinsya. Pero pag tinesting mo 2,500 lang yun. 2,500 PSI. by the way, Reginald Florentino is also one of the officers of the Mapua CENC alumni. Thank you, Rena. Isip ka pa, pahirapan mo si Sir Thank you, kasi Ren. kaka-exam Thank lang you. nito eh. Nag-exam ka, Sir, di ba last Sunday? Ano? Ako Aral hindi. ka ng Hindi, aral no. eh. Hindi natuloy Ah, kasi um, hindi natuloy yung mga kasama namin eh. Hindi natuloy. hindi ka pa pa-member? Ay, Doc Ria, mag-renew ka na. Oo. Sir, di ko alam kanino ako magbabayad ng renewal. Hindi, ibibigay ko sa iyo yung merong link for membership. Meron link for membership. Then you pay to the bank. Then mag-taking pa kayo. Okay, pwede bang lifetime na yan? National University naman sumasagot Wala ng na. membership ko eh. Wala nang lifetime Wala bang... ngayon. Kaya Wala? nga, pinipilit ko kayo na mag-lifetime eh. Magkano lang noon? Ngayon ba may lifetime, sir? Wala na. Kami nga sa international, wala. Dapat sa'yo, Doc, mag-member ka na rin sa international. Okay. Sige, sir. Para pag Magme-member tayo. pupunta tayo sa US para sa fall and spring convention. Sige, sir. I will. Sundin kita. Yes. Magkano yan? Para That is sasamahan na kita sa US. $500 lang eh. Membership eh, for 1 year. Oh. Di bale, sagot naman ng National University. Huwag mo daw sabihin, sir, yung 2005 KPI. Ayan. And student pala are free sa pagiging member sa international. At saka they can go to the ACI University. Yung isang presidente, I don't know kung kilala mo Gladys, si Erica ng Ateneo de Naga University, nag-apply ng scholarship sa ACI. Ang daming magandang, ACI International is giving preference to the students, especially today, nowadays, na nasa pandemic tayo. Tama. And kanina napaka-agresibo. Very aggressive ngayon ang mga students ngayon. And di ba yung sa presentation ko, there were 4 outstanding chapters at saka 1 excellent chapters sa student chapters natin. MLQ yung excellent, BPSU, CITU, basta 4 yung niyan. And challenge ko pa sila na if you win the excellent chapter, meron silang 5,000 pesos. Ngayon, yung outstanding chapter, 3,000 pesos. Yan yung challenge ng Board of Directors sa mga student chapters. Sir Froi, kanina kasi nakalagay doon sa iyong sa iyong video that one of the objective of ACI Philippines is to bridge the gap. Kasi sabi mo, there's a gap between concrete knowledge and practice in the Philippines. Paano natin magagawa yun, Sir Froi? Paano ang strategies? The gaps, nakita if you have seen yung nandun sa presentation ko that we have the technical committee, diba? Meron ako yon. This is headed by one of my classmates, si Edwin Macaraeg, no? Ang sabi ko doon,
napakaraming industry gaps or yung mga industry gaps na yon, yan yung mga deviation from specifications and standards, no? So this October nagkaroon kami ng GMM, General Membership Meeting, wherein dinagdagan namin ng isang ano doon, ng isang program na tinawag namin na panel discussion. Na ang topic is how do you check, no, how do you check the samples that are left in the field? Di ba kumukuha tayo ng samples sa project, other samples are taken to the laboratory for curing, and other samples are being left at the job site near the structure where they are poured para makita kung ano talaga nag-strength yung actual structure. Tama? Kung minsan, yung sabi nga nila, dalawa ang ano dito, dalawang punto, dalawang punto de, ano dito, point of discussions dito, punto de discussion dito. Isang samples that are taken para malibre yung producer or yung supplier na ang kanyang dinedeliver, let's say 3,000 PSI, 3,000 PSI. Now, yung isa is, ano ba strength nung nasa structure? Kasi hindi naman yun na cure sa laboratory. So, yun ang punto de discussion doon. So, ibig sabihin, tama si supplier, tama din si contractor. So, ibig sabihin, pinagsama-sama namin yon, si Angel Laurige, anong tawag dito? Construction manager, isang structural, isang laboratory testing part, isang supplier, at saka owner. Ganun yun. Pinag-discussion namin silang lahat. So, ibig sabihin, after their discussions, syempre mag-aaway yun, di ba? Sasabihin ng isa, tama ito. Sabi ng isa, tama rin ako, tama ako. Now, ang sumunod doon is the presentation of Edwin Macareeg para doon malaman kung ano talaga yung tama doon. Ganun ang ginawa namin. Para ma-close the gap. Yan ang tinatawag namin na industry gaps. Pero sir, majority of the test results of project really did not pass. Mm-hmm. The majority ng mga results ng test hindi nag-pass, hindi pumasa sa testing. Pero talagang di papasa yun. Talagang di papasa. Correct ka. Pero if you are on the side of the supplier, kailangan, I'll have to follow the ACI code, the ASTM standard. Kailangan ibabad ko ito. If you are in the contractor side naman, ay hindi. Kailangan nandiyan sa tabi. Paano ko malalaman kung mag-stressing ako? Kaya paano ko malaman kung kailan ko tatanggalin yung scaffoldings ko? Oo. Kaya tama pareho. So, ibig sabihin, sa designer naman, if I say 3,500 PSI, kailangan dapat 3,500 PSI yan. Ibig sabihin ngayon, yung contractor, ano dapat ang ordering ko from the supplier so that when I test the samples that are left in the field, will give me 3,500 PSI. Ganun ang dapat, di ba? Yes. Tama, correct. Pero para sa mga hindi nakakaalam dito,
Ang konkreto po ay nagko-cure ng 28 days. Yung sinasabi ni Sir Froi, no, yung curing na Yeah. wherein we waited for the concrete to attain its strength. 28 days yan. Oo, lahat tayo may Kaya concrete pag sa bahay bumagsak natin. yung sample mo, kapag bumagsak yung sample mo at nag-coring ka, definitely hindi napapasa yun. So, ano na lang yan, gawa na lang ng mga, hindi mo pwedeng tuklapin yun. No, I-reinforce ka na. let's say ongoing pa yung project mo, ano? I-retrofit mo na kaagad, hindi pa tapos yung project mo. I-retrofit mo na kaagad. Or, Puro retrofit. meron ka namang, Puro hindi, retrofit na, sir. meron ka Ano? namang structural engineer. I-check niya kung tama pa rin yung nakuha ng strength. Kung kaya pa rin niyang i-carry. I-check na. Tama pa rin. The structural engineer will decide what to do with the structure. Yes. Sagutin ko lang kay Reggie. Ren, yes, ACI will sponsor student researches. Meron akong mapagkukunan yan from the government. Ayan, si Doc, kilala mo si Doc Guades, Doc Ria? Andy Guades? From, Hindi. ayan, nasa ano yata ngayon siya, ngayon, nasa Europe. Nagdodoktoral pa rin yata. Doktor na nga nagdodoktoral pa. So, siya nagsabi sa akin na the government can, or there is may sinabi siya sa akin, DOST yata, can give a parang budget for student research. Kaya lang, kailangan ano, may ang ACI International palagi may call for Yes. proposal for research, di ba? Sa international, Yes. red madami, oo. Yes, Talaga yes. kung masipag na research. So, Ang dami ano. you have questions to sir? Pagkakataon mo na. Pagkakataon mo na yan, oo. Ayan po, actually, dun po sa talk natin about sa curing, hindi ko po alam, medyo dahil nga po sa naging online na po ang mode ng pagtuturo for college, kaya medyo Okay. nag-lock po kami sa mga laboratory. Curious lang po, kasi po sa akin ang pagkakaintindi ko po sa curing is kailangan po nakababad po yung konkreto natin. So, paano po yun? The sample itself. The sample. Opo. So, paano po yun pag nagbuhos po, kunwari po sa isang column po ng konkreto? Paano po siya i-cure nun? Babasa-basain lang po ba yun? Or kailangan po talaga siyang Pwede rin yan. buhusin? There are so many ways to cure, no? Pwedeng basa-basahin yon, no? Para makuha niya yung curing time niya. Pwede yon. Or lagyan mo siya ng burlap. Alam mo yung burlap, yung makapal na sako. Tapos yun ang basahin mo, hindi naman matutuyo kaagad yun eh. Yun ang until, kasi sabi ko nga, you have actually nung ako yung nasa PhilRack pa, I was the first one to design the 2 days high early. 2 days lang 2 days na para sa kalsada lang to. Pero hindi sa mahabang kalsada. Ginawa namin yun para sa mga excavated part ng EDSA para after 24 hours, 48 hours pwede nang daanan. Then we have the 7 days design, we have the 14 days, and the 28 days. Yan yun. So kailangan, if your 14 days, if your design is 14 days, kailangan nakababad yun 14 days. Or a day before. Kasi iaahon mo siya eh. Diba? Pero those samples left dun sa field, kailangan kung ano yung curing nung
structure mo, yun din ang curing na matatanggap nung sample. So that you will know kung ano yung actual strength ng structure. Yeah. Maganda tong comment ni Ren eh. Natatawa ako sa comment ni Ren. Sabi Ano kasi yun? niya, kung makakapag-lab lang kayo, malalaman nyo gaano kadali gumawa ng 3,000 PSI na concrete. Kaya sa actual, magagalit ka sa supplier pag 3,000 PSI baksak pa. Natatawa ako kasi rin, ay nagturo ako ng materials and testing for so long no sa isang university. 3,000 palagi pinagagawa ko. Ibabaksak ko sila pag hindi nila na-reach yung 3,000. Okay, so tinuturo ko sila from the very start, di ba yung makinikwento kanina ni Sir na nagbuhugas-hugas siya ng mga bato, blah, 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 no? Lahat yon step by step, nag-i-islam, nagta-time of setting, nag-finest, yan. Lahat yan. Tapos sa bandang dulo, magpapatest na sila ng concrete. So patay sila pag hindi nag 3,000 PSI. Pero Doc, Nakakamiss, pero oh. pero Doc Ria, ganito yan kasi, no? Pag merong tinatawag na, yung pag nag-design ka ng concrete, you will have your table design, di ba? From the physical properties of your aggregates, your cement, and other admixtures and water, made-design mo theoretically yung 3,000 PSI. Diba? If you have 50% coefficient of variation, your 3,000 PSI mo, i-multiply mo pa by 1.24 for safety factor. Now, pag na-design mo na siya sa lamesa, that is the time that you will do your trial mix. Because you don't know yet kung yung design mo ay papasa sa 3,000 PSI. So, if you have done your trial mix, doon mo makikita na yung design mo ay pasado o hindi. Kung hindi pasado, i-retry mo ulit yung design configuration mo. Kasi ang nagpapalitan lang naman dyan is your fines eh. If you add cement, whatever is the volume of your cement you added, that is the volume of fine aggregates that you are going to remove. Kasi nakaano na yan, nakabalansya na yung ano mo eh. Nakabalansya na yung mga fine to coarse issue mo eh. Yun lang ang nagbabago. Ma'am, Nakamute ka, parang Doc Ria. nakamute po kayo. Ay, nakamute ako. Ayun. Nakamute ka, Doc Ria. Nakamute ka. Yeah. Mukhang dumudugo yung ilong ng mga viewers natin kasi binabanatan na natin ang mga fine and coarse aggregate. Simple lang yun, buhangin tsaka graba, no? And sir, paano tong sila Gladys? Oo. Paano tong sila Gladys na hindi sila nakapag-laboratory? Paano sila ngayon? Alam mo, Doc, ganito kasi ang curriculum nila ngayon eh. Meron na silang electives, di ba? Whether you are in the transportation, you are in the water, you are in Construction structural, management po. at saka geotechnical, di ba? Hindi nyo na kailangan maglalaboratory niyan kasi di naman na kayo magiging materials engineer. Pero sa lahat yan, materials and testing kayo, di ba, Gladys? Kahit anong specialty mo, basic yun, pati soil. Di ba? So ngayon, paano kayo natututo? Anong ginagawa ngayon sa klase? Puro ano na lang? Theoretical? Parang ganun po. Ayun. Sa materials po, I was lucky enough po na nakapag-lab po ako on-site sa Mapua. Hindi pa po nag-pandemic nun. But then po sa mga hydraulics po and sa soil testing, which is very important po, lalo na sa pag-aaral po ng foundation, ayun po, nagkaroon ng pandemic. And then some of the professors po is, sila na lang po yung pumupunta sa university and then sila po yung nagre-record po ng mga experiment, sila po yung nagpapakita sa amin.
Tapos, ayun po, hanggang video na lang po siya eh. Pero may mga professors din naman po na nagsasuggest po ng ways kung paano po namin mapaperform yung experiment dito po sa bahay para po ma-experience. Pero ayun nga po, medyo limited lang po talaga siya. Sir Froi, pwede ka palang mag-offer ng ano, sir? Short courses ng mga materials and testing. Yeah. Kasi hindi, oo, Wow. di ba? Hindi kasi sila Yes, na-under yes, ko, yes. hindi, oo, ang dami eh. Sosyo ko, sir, ah. Nakasosyo. Yeah. Hindi, ikaw ang marketing. Ikaw marketing. Oo. Sige, sir. Ayan, si Ren daw. Si Ren nagsipag talaga dito. Tawa na tawa si Ren. Sige. Kasi ang dami nila. So, ilan tong mga civil engineering students na ito na hindi talaga na-expose sa laboratory, di ba? Ang architecture ba, sir, may materials and testing? Wala. Wala. Architecture, wala, no? So, Alam mo, talagang tayo lang. magkaaway talaga yung ano, yung architect at saka, sorry for the architects ha, at saka civil engineer. Diyan pa Magkaaway naman talaga. architect friends, hello. Sige, sir, tuloy mo lang. Di ka naman nila magagalaw dyan. Malayo ka eh. What is my best project? Yeah, everything was my best project. I have no regrets in all my projects, no? Kasi sabi nga nila, maliit man, malaki man. Small things, big things will help you improve whatever what you are doing, no? Kasi meron pa ngang maliliit na project dyan that can give a better knowledge, a better know-how than yung mga malalaking proyekto eh. Diba? Kasi kung minsan mas maraming problema sa maliliit kaysa malalaki. Diba? Subject. Go ahead. Vertical. Do I have any regrets in life? Sa tingin ko, wala. Wala akong regrets in life. Masaya ako hanggang ngayon. I am Sana all. happy to be a civil engineer. I am happy with my life now. Kahit na wala kang perang ginagamit, no? I am happy because alam mo, dalawa lang ang prinsipyo, Doc. What you call this one? You are happy with your profession, pero wala kang pera. No? You are not happy with your profession, pero marami kang pera. No? Ano kaya pipiliin namin doon? Ano pipiliin doon? Mas gusto ko na yung I'm happy with my profession kahit walang pera dahil masaya akong mamamatay. Samantalang yung you are not happy with your profession at marami kang pera, nag-aral ka pa. Di ba? Pero may Ella kasi may kilala ako pareho eh. Hindi na siya happy. Wala pa siyang pera. Ayan, ma'am. Nabuhay ka pa. Yung kanina, nag-aral ka pa. Yung sumunod, nabuhay ka pa. Saklap naman nun, Ma'am Ria. Oo, tama. Basta ka lang. Ayan. So, ang question ko kay sir is, meron pa siyang paliwanag yata. Sir Froi, what is your best and most significant investment? What is your best and most significant investment? Alam mo, may significant investment. Ba't biglang tumunog? Okay lang, sir. Go ahead. May music ah. Ba't may music? Oh.
Nabigla ako. Akala ko pakakatayin na ako ni Ria. Bakit, sir? Sagutin ko, Ella. Sagutin ko, Ella, Opo, yung ano sir. mo, sagot mo. Yes, What sir. is my best and most significant investment? Uh, I have no money. I have no company. But my best investment is I have teach so many students in my presentations, no? All over the country. I have shared my knowledge kahit na natutulog sila pag ako nagpre-present kasi inaantok sila dun sa mga presentations ko. Nagpapatawa na lang ako kung minsan eh. Pero kung maintindihan mo yung aking presentation, of course, balang araw, kahit patay na ako, ay salamat Sir Froi, tinuruan mo kami ng ganito. Yun lang ang best investment ko. Wow. Very- Ikot na ni Froi, Mr. yung mga school eh. Sir, siguro kung hindi pandemic, ang dami mong travel, no? Baka kung saan ka pumunta sa Marami university. talaga. Marami talaga. Marami talaga. Ayun po, I Marami just want to talaga. comment. Pero Sobrang... alam mo, I'm not a frustrated na magturo, ano. Kasi ngayon nga niyayaya ako ni Flor na magturo ng soils sa Mapua. Sabi ko ngayon pa, taganda ko na. Dapat nung bata-bata pa ako. Sabi ko nga, pero alam mo, passion din pala ang pagtuturo kahit na hindi ka professor, no? Ama, yung bang makita mo lang nang umiti yung kahit na dito sa virtual, kasi minsan na tinitingnan ko yung aking presentation, tumitingin ako sa mga mukha ng mga students na nakikinig sa akin. Nakita ko lang nang umingiti, wag na akong makakita ng inaantok o nakapikit ang mata, masaya na ako, no? Kasi ibig sabihin, I'm giving them something, no? I'm giving them something. Yan yung Sir, yun nga po, as I was saying, parang we are one of your students na parang sa ACIP MSc po. Every year po, lagi po kayo nag-guest for a webinar po for QAQC. So, napaka-grateful po kami and very, very thankful po kami sa lahat po ng support and sa lahat po ng nabibigay niyo po sa amin. Every year po yun. salamat naman nagtitiwala kayo sa akin kahit na hindi ako kasing intelligent nila Doc Ria. Sir, we really Yan ang mga value po, magagaling. lalo na po yung mga experience nyo din po kasi napaka-inspiring din po sa amin yun. Salamat naman, Iha. Salamat. Sir, how does it feel po na this year po naging president po kayo ng ACI Philippines po? How does it feel? Naging stressful po ba or ano po? Alam mo, bago, may pasakali muna ako ha. Bago ako naging presidente ng ACI Philippines, naging presidente muna ako ng yung alumni natin sa MIT CENC, yung CE Yes, at saka po. Environmental Sanitary Engineering. Which is Doc Ria is a, director doon ngayon. Later on, siya maging presidente. So, ibig sabihin, I was reluctant before kasi ang hirap yata. Hindi naman ako wala naman ako sa mga scholastic ano ng Mapua. Hindi ako kilala sa Mapua, no? Kasi ang kilala doon yung mga yung mga magagaling, no? So sabi ko kaya. Pero sabi nung, 'di ba sinabi ko kanina na there is no successful president if the people within him or within the board hindi siya tinutulungan. Kahit gaano kagaling ang presidente, kahit gaano ka-forceful na presidente, kung hindi rin tumutulong yung mga tao sa nakasama mo, wala mangyayari.
even the organization will not succeed. Then ito na naman, no? In 2014, sumali na ako sa ACI. I was voted as a director. Before 2021, before 2020, in 2019, noong nag-exam kami sa Singapore, yung immediate past president, pinakilala niya na ako dun sa mga Amerikano at sa mga Asian counterparts namin na I will be the next president. Being a president of an organization like this needs money, no? Ibig sabihin, ngayon lang lumaki yung ACI Philippines. Before, nung pumasok ako, kami-kami lang. Kasi ayaw namin lumabas yung the family, yung kagaya nyo yun sa student chapter na we are very close to each other, yung parang pamilya no? Talagang yun ang sinunod namin. Pero pag kailangan ng pera, wala kaming pagkunan, kundi kuha kami sa aming bulsa. So, noong yung sinundan kong presidente, he started to make this ACI big. Kaya sinundan ko na lang. Kaya pati PCA, pati CMDF, pati PICE, nakikisali na kami. No? And we gathered young professionals. Pinarami namin ang members. No? Yung iba, yung young professionals, yung first year niya, free membership na kasi alam namin wala pa siyang trabaho Ba't namin pagbabayarin ng membership yung wala pang trabaho? Diba? Even you students, we did not ask you something for membership. Kaya lang naman kayo nagdodolaw ng pera pag meron kayong paggagastusan, di ba, na event. Pero, ayoko nang ulitin yung that's the reason why yung FSL, alam mo yung FSL? Yes po. Nawala, di ba? Nawala, di ba? Because, ayoko nang yon. That's why we change it as the Council of the Student Chapter Presidents. Pero tingnan mo ngayon, ang ganda ng pagtutulungan ng lahat ng chapters. Ang ganda. Kagaya kanina, andun si Jaren, doon sa TIP, andun ang Mapua. Sabi nung isa kanina, in cooperation with ACIP Mapua University Chapter. Yung isa, andun yung iba. Nung nag-presentation ako sa Ateneo Dinaga, andun din ang Mapua. So, ibig sabihin, the camaraderie, the family bonding of all these student chapters, iba. Hindi mas lalo na pag walang pandemic. Because dati, alam mo, pa kami anong tawag doon, yung nagkain na kami, nakakamay kami doon sa UP, yung UP, yung sunken nila doon, nag-boodle fight kami doon. Lahat yon. Kaya, ang ganda. Ibig sabihin, it's very fulfilling to be a president of an organization like this. At saka, makikilala ka pa internationally. Yung pinakita ko kanina, na yung before the program, that was my report to the Fall Convention, International Forum. Ilang kami? 11 kami nag-present. Ako pa inuna nilang plinay. Kaya, really, it's very, very fulfilling. And kahit na mahirap, pag nakita mo talaga na lumalago yung mo, ang galing, nawawala yung pagod. Time consuming lang. Ayun nga lang. Kasi kung hindi ka mag-represent,
Hindi ka mag-present, ikaw mag ano ng off-taking. Di ba? Opo. Ayun nga po, very, very thankful po kami. Actually po, sir, nung nalaman po namin na naging president po kayo ng ACIP, sobrang proud po kami lahat na, uy, si Sir Froi naging president na, parang ganun po. Ayun, Pero shoutout nga po hindi niya pala. alam na taga Mapua ako, di ba? Hindi niya alam na nagaling ako ng Mapua. Actually po, alam po namin yun. Kaya mas extra nakaka-proud po yun. Ayun po, shoutout, nandito din po si Sir Jaren Villegas, yung president po ng Mapua Yeah, Student oo, Chapter oo. for ACIP. Ayun po. We really feel Bilib po ako. ngayon, lahat po ng Bilib student ako kay chapter bilib ako po. kay Jaren. Very ano yan. Alam mo si Jaren, isa yan sa dapat namin pipiliin na co-chairman ng Council of Student Chapter Wow. Presidents. Ayun, nakwento nga rin niya po. Tapos sobrang nafe-feel po namin ngayon yung connection po ng lahat ng student chapters all over the nation, all over the Philippines po. Parang ngayon po, we could reach out po sa ACIP Negros Occidental and other provinces po in other, sa Mindanao, Visayas, Luzon, ayun po. Kaya sobrang thankful din po kami sa inyo. Kaya alam mo kasi binibigay mo yung ibang knowledge mo, masaya ka. At saka, siyempre, kung naibigay kong knowledge ko sa inyo, ayoko naman na masapawan niyo ako. So, mag-aaral ulit ako. Di ba? Mag-aaral ako na mag-aaral para hindi niyo ako masasapawan. Baka mamaya next time ako na ang tuturuan ninyo. Hindi naman dapat, di ba? Ako pa rin dapat magtuturo sa inyo. Actually, sir, totoo yun yung very dynamic yung relationship ng ACIP with the students. Because of Sir Froi, dahil kay Sir Froi, nagkaroon ako ng connection sa Mapua. It was actually through, dahil kay Sir Froi, nung una in-expose niya ako dun sa ball na yon. Yeah. Bago pa yung ball, sir. I think may bago pa yung Hindi, ball. nauna yung ball. Nauna ba yung ball? Nagkaroon ako ng connect sa Volleyball ako. kami sa Mapua ni Sir Froi eh. Tapos nagkipag-meeting kami sa mga estudyante. From that day, Yes. ang dami ng ang dami ng mga estudyante that work with me with their thesis. Hindi siya naubos, no? From that day, every term, meron na talaga sa akin Yes. pumupunta para Yes. makipag-collab sa akin sa thesis. Sila Judith yung last eh. I think ayan, sila Gladys, nakikipag-collab na kayo sa thesis. Syempre, pag alis nila Gladys, susunod na naman. So, nag-open Yeah. yung doors. Ako naman, syempre, sir, mahal na mahal ko yung Mapua, kaya talagang, yung Yes. bata na yan eh, talagang tinutulungan, no? Saka yung support talaga ibang klase. Alam mo Gladys, si Doc Ria, andun kasama na yung mga estudyante doon sa bowling ball. Magkausap kami, andun ako sa taas. Sir, sinong nanalo? Sabi ko, actually dapat kayo ang nanalo, Doc Ria eh. Kaya lang kasi, malaki talaga yung bola eh. Oo, lumaki yung Malaki yung bola. Oo. Pero sir, kanina nagbabanggit ka na nakikipag-partner na kayo ngayon sa PICE at saka sa PCA at kung saan-saan pa si MPP. Pwede, kung naaalala mo si Engineer Vicente D. Reyes, pinag-meet ko kayo. Si Yung Engineer sa Pasig. Oo, sa Pasig, oo. Kasi nagtayo kami ng organization, ang tawag, Finite Element Institute of the Philippines. Ang ginagawa namin, sir, is more on simulation. Ang nangyari kasi doon kay Polite, walang machine na capable ako mag-generate ng mga mechanical properties na kailangan ko. So, ang nangyari, sir, para mag-generate ko lahat ng mechanical properties nun, pinag-combine namin yung laboratory test, tapos yung stress-strain relationship, and then simulation.
So, na-optimize ko ngayon yung product ko. So, I think, sir, pwede ding mag-collab si ACIP Yeah. sa finite Oo. element kasi parang complementing tayo, sir. Yes. Kami dun Yes, sa yes, yes, yes. simulation, kayo naman dun sa Yes. testing. Di ba exciting, sir? Yeah. Tignan Pwede, mo kung di pwede, pa kita pwede. naging guest, hindi pa lalabas yung ganong idea. Looking forward to that, sir. Looking forward. Si Sir Vic kasi nasa Yeah. US ngayon at bakasyon siya, balik scientist siya. Bakasyon lang siya sa US saglit. Babalik ulit siya. Sige, Pagbalik sige. niya, by January, sir, collab tayo. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Okay. Sarap yun, okay? This is something new. Okay, Yes. so Ella, Yan. My next question, sir, for you is, what else you want to achieve or what else remains undone kung meron pa po kayong gustong gawin? Yung number 4 muna. Ella. gusto pa yata ni Sir madaming test. Madami ka inaaral, Sir, Hindi, eh, no? yung number Wala ka 4 muna. tapos. Nakahanda Tanungin mo siya sa muna number sa akin yung 4. number 4. Sinadya kong ihuli sana yun, eh. Yan, so, Ah, ayan, sige, okay, sir. okay, okay. Unahin natin yung number 5. Unahin natin yung number Ah, 5. What sige po. else you want to achieve? What else remains undone? Anday, alam mo, ayoko bang mamatay? Di ka pa Ayoko bang mamamatay. mamatay? Paano naman ako dun? Marami pa akong Tama yan, sir. goals, marami pa akong gustong gawin, no? Hindi pa ako nakapagsalita sa lahat ng eskwelahan ng Pilipinas. 22 pa lang na pinagsasalitaan kong eskwelahan sa Pilipinas. Ilan ang Ako, civil 2,000 engineering ako. schools na? 2,000. Oh, 2,000. kung pwede lang ayoko pang mamatay. Yun ang ano ko, yun ang undone, no? And meron pa akong isa, hindi ko na lang sasabihin. Meron makahulimuhan makahulimuhan ako. Hindi. Iba. Alam na nila kung ano yung gusto mo pang ma-achieve, ah. Okay, so, hindi. Yun ang aking ano pa. Yun pa yung aking things that remains undone to me, no? Hayaan mo na yung pera. Ang pera, kapag meron ka, nagagastos mo rin, di ba? Ako yun pa, hindi ko pa nagagawa yun, pero ano yun eh, material na bagay, no? So, yun, yung marami pang gustong makita yung pagmumukha ng lolo nila na estudyante. Madami pa, oo. Saan sila nakakita ng lolo na puti ng buhok, di ba? Oh, nagtuturo pa rin. Di ba? Yan. Thank you, sir, for Naisip that. bata ha? Naisip bata ha? Hindi isip matanda. Isip bata. Ayan yung sikreto yan, sir, eh, di ba? Para mas Yes. forever young looking po. So, sir, isusunod ko na yung request mo kanina na tanong, no? Who is your hero or your idol or your mentor or someone you mirror your life with? Tatay nanay ko pa rin ang aking mirror, no? Because without them, wala ako ngayon dito. Kausap ninyo virtually. And alam mo, sabi ng nanay ko, nung ako'y bago pa lang na inhinyero ng katrabaho, huwag mong sisirain ang pangalan natin dahil ako mismo papatay sa iyo. That was the Ilokanuhin ko kasi Ilocano kami eh. Hamo nga perperjen apelyido tayo dahil numaperdim sakti magpatay king ka. That is the exact words my mother told me when I was still a young engineer. Yan ang ano no. Now, meron akong isang mentor during my employment.
ang sabi niya sa akin, Froi, itong this, ano tawag dito? Yung word niya, this organization na ginagalawan natin is very small. No? This industry is very small. Na kung gumawa ka ng katarantaduhan, malalaman din at malalaman din. Yun ang sinabi niya sa akin. And it boils down to what my mother told me when I was just a starting engineer. Yan yung ano. And hanggang ngayon, naging kumpare ko pa siya eh. Boss ko pero naging kumpare ko eh. Pero mas matanda siya sa akin. Kaya kung ako'y 45, siya ngayon 65. Thank you. Kung 45 ka, sir, I'm 25. Yay! Alam ko 25 ka. Si Gladys naman, 12 pa lang. Si Ella, ano pa lang, 20. Sir Froi, tama ka doon. I agree. The industry is so small. I feel so sad sa mga tao na nagkakamali. Pero siyempre, di ba, Sir Froi, as a person, minsan talaga, nagkakamali ka natutokso ka. Pero sana, kung nabigyan ka ng pangalawang pagkakataon, tukso ka pa rin, ibang usapan na yon. Marami tayong kilala dyan sa industriya na napakaliit, no? Na sinisira nila yung pangalan nila. So, sayang, di ba? Sayang. So, maganda yung sinabi ni Sir. Pero tandaan natin lahat yan, no? Malalaman at malalaman. Lahat talaga, Sir, pagka talaga may usok, talagang pag may apoy, yung usok talagang aamoy. No matter Yes, what, yes. no? Lalabas at lalabas yung ginawa natin. Kaya lalo yung mga estudyante dito, yung mga nakikinig na mapuwan, mga estudyante, no? Let us be good para, may integrity ka bilang isang professional. Yes, Sa bagay, kapag yes. The talaga word, namang hindi ka gumawa ng professionalism, pwede ka talaga matanggalan ng PRC license, kaya nga professional di ba? But that was enlightening, no? Sige, Ella. Marami na tayong natutunan. Mamaya pakakanta Yes. si Sir Foy ng Ilocano song. Kasi meron na Yan. kami mga Ilocano song. Mag-ano kami, Makaka-relate si duet Sophie. kami. Si Sophie pala ay Ilocana. Yes. Ayan. Meron kami So, naging may ano, Ilocano, meron kami naging Ilocano na guest sir. Si Malikhaing Ilocano. Yung naging guest natin, si Ferdinand Isleta, director ng National SCCA National uh, Committee for the Culture and the Arts. oo, naalala ko Yan, po, okay. ma'am. Yung pinakanta nga Okay. niya ako noon. Ayan. So, sir, may Gusto ko question naman, is, Ella, na pag pala mga Ilocano, proud sila pati sa mga pen name nila. yes, Ilocano, pangalan nila, Lakay, tas Malikhaing Ilocano. Di ba talaga, ayaw nila talagang bitawan yung pagiging Ilocano nila sa mga Ilocano. alias Yeah. nila, di ba? Mm-mm. Sir, my next question for you is, if you are not who you are right now, then who would you be? Ako pa rin. Wala siyang, Ako kasi pa si rin. Ma'am Ria, No, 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 sir, no. Ma'am Ria, ano ngayon sa'yo noon kung hindi ka naging engineer? Dancer. Hindi ako. Kung hindi ako naging engineer, siguro military man na ako. Ah, Retired military man na ako ngayon. nahilig si sir sa ano. Yan yung General ano ka ko, na ngayon. yan yung retired general. Yeah. Retired general. Pero yung pagkapari malayo eh. Elementary pa lang ako noon eh, no? Tapos pagdating ko ng high school, andun na yung mga infatuation, yung mga meron ka ng kursunada. Yan. That's where you experience most of your first. No? Kahit sa babae, maraming first na na-experience sa high school, di ba? Magsalita ko ng isa. Kaya lang, baka ma-censored tayo. Wag na. Hindi, ako hindi. College yung mga first. Sorry, yung mga first ko after college. Sorry. Ha? We belong to the last.
We are the Parehas last tayo. Parehas sacred tayo. batch. Ha? Parehas tayo, Doc Ria. Sakala ako nagkaroon ng girlfriend nung ako'y college. Ha? Oo So, nga, kasi, gumraduate ako ng ano, sir, gumraduate ako ng college nang nakataas ang flag. si, si Gladys iniisip niya. Ano kaya yun? Kunwari, di Mamaya naman. ipi-PM kita mamaya anong ibig sabihin nun. Thank you po. Ayan. hindi So, talaga. It is where, hindi yung first class, first dance. Alam ka naman, di ka na unang sumayaw ng high school ka, Doc Ria. Di ka nakapagsayaw noon? Ay, nakapagsayaw, sir. Oo, yun, first dance. Public male dance. Sir, yung ina-announce, yung, ano ba tawag doon? This is a public male dance. Yung, correct ba yun? Ang Ay, yung tawag ano doon? yan. Yan yung ano, pag merong kakandidata, di ba? Oo, yung mga piyesta-piyesta, di ba ganon? Yung mga party, Oo. di na Ay, alam nila. teka muna, sandali. Doc Ria, andyan naman si Rene. Sabihin natin, gawin natin sa MITC and say magpasayaw tayo. Tapos yung sayaw ng isa, dapat may bayad, di ba? Ganun yun eh. This dance is 25 pesos. Papasok sa MITC and say, Sir, di ba? sige, ano tawag nga doon? Sir, may tawag doon eh. Ha? Sir, may tawag doon. Public may dance. Tapos alam mo, Ella and Gladys, kung hindi nyo to alam, pag public male dance, pwede isayaw ng kahit sino. So, pipilahan ka. Para mag-una sila. Yung mga babae nakaupo. Tapos, pag in-announce sa mic, public male dancer, sabihin lahat ng lalaki pwede magsayaw na kahit sinong babae. Tapos, syempre, pila-pila sila, unahan sila. Yung parang ano ka, yung sikat na sikat ka. Tapos, pagka may VIP, sasabihin na gano'n, itong sayaw na to ay para lang sa mga officers ng barangay. Sila lang ang may chance mamili sa mga babae. Meron pa, Doc Ria, yung ano. Doc Ria, merong isang box. This box is worth 100 pesos. Ngayon, yung magbibigay ng 100 pesos, sasayaw na. Tapos, any bidder, magbibigay ng 200. Diyan si Next Press. Si Next President. Ay, Jo. Good evening, Jo. Good evening, Jo. hello Sir Jose. What is your motivation in Sir doing these Jose, free ang tawag webinars? namin, si Jo ang ating My motivation is fulfillment. Jo, my motivation is fulfillment in doing these free webinars. Fulfillment lang yan. Pero hindi ako frustrated professor. Sir, Galing. magiging legacy mo yan di ba? Siguro naman enough pa yung mahaba pa buhay mo sa maiikutan mo pa yung 2,000 plus universities. Sana. Maiikot mo pa yung mga Sana. universities. Oo. Sana. Jo, Ayun. may proposal kasi si Sir Froi na project. Magpapasayaw tayo dun sa gym. Sir, kasi may tawag dun eh. Nakalimutan ko kung anong tawag dun. Nakalimutan ko rin, may tawag nga dyan. Ano po, sir? Ano tawag? Public male dance. Public male Sabi ko na nga. dance. So, magpapasayaw tayo. Basta okay na, yung face-to-face. Magpapasayaw tayo dun sa gym. Tapos may ticket, sir, di ba? Ticket. Tapos pag isasayaw mo Hindi, no. Doc Ria, huwag ticket naman. Ginagawa mo naman cabaret eh. Ano gagawin natin, sir? Para alam na paghahandaan na ni Joy yan. Hindi. Pag sinabi mong this dance is for all MITC ANC directors. You must have to pay 5 pesos to the cashier. Babayad muna bago sasayaw. Merong gate. Oo, tama.
may gate na gano'n, no? Tapos, bago sila Oo. makakapasok, nakapili na isasayaw nila. Ang sarap i-alalahanin ng nakaraan, sir. Ano, Ella, inaabot mo yun, Ella? Di ba sa probinsya ka, Hindi. inaabot mo yung gano'n, yung mga May pasayaw, tawag Ella? dyan kasi, may tawag din eh. Meron, may ganun din. Pero sa panahon Naabot ng mo, no? tita ko, yun yung kasagsagan talaga ng gano'n. Pero yung sa Tapos panahon nandun ko ka sa na, gate, nanonood ka, di ba? Pinanunood mo. maliit pa ako, nanonood ako yung mga ganong klase. Pero, pero Doc Ria, hindi naabot. Doc Ria, Ah, ang hindi sir. naabutan ni Gladys yung ano, di ba merong ano, halimbawa birthday ko, may sayawan, may ano yan. Tinatakpan namin yung ilaw. Yeah, yung Di mga ba? strobe lights. Sir, gala-gala daw ang tawag. Gala-gala ba? Hindi. Hindi lang alam, Chof, kung gala-gala. Pero, yung tinatakpan yung ilaw, yung mga strobe lights yun, di ba? Disco-disco. Oh, kasi ang dikit na nun ng ano yan, ng sayaw eh. Padikit mo ng padikit yung sayaw, di ba? Ito ang tanong. Ito ang tanong. Define dance. Define Ano, dance. sir? Ilan, sir? Alam mo yung meaning, definition ng dance? Yung Ano, sir? engineering definition. Ano, sir? Dance, Hindi ko alam. dance is a vertical projection of a horizontal design. So near, yet so far. So pa. Tandaan niyo yan. Is the horizontal, is the It's a vertical projection of a horizontal design. the horizontal. Oh. And so far, so near and yet so So far. near, yet so far. Ito daw ang tawag Malapit na, pero malayo pa rin. Sa Bisaya, baylihan. Yeah, I think it's baylihan sa Bisaya. Pero pag parang kasalan, yes. Parang ganon. Ang sarap i-reminis, Jo, looking forward to that project. Sarap kasi sumayaw eh. Wala na ngayong ganon, no? Magpapakape to na. Magpapakape pa si Sir Froi. Mamaya. Okay, so Sana. ang sarap maka-throwback ha. Oo. Bakit baylihan din? Familiar kayo dyan, ma'am, sa ganyang term? Nawala yung Yeah, baylihan. konkreto. Ayan. Ayan. So, Sir, kasi yung mga viewers natin, mababaw ang kaligayahan. Padalan lang sila ng kape. Pambili ng kape, masaya na sila. oo. Ayan. Ma'am Ria, itatanong ko na ba kay sir yung pinaka-exciting question? Nakamute ka na. Ayan. Yes, sir. Ayan. So, ayan, sir. Our last question for you is, how would you help how can you help the feminine genius advocacy of Dr. Ria Liza? Kung anong tatanungin sa akin ni Dr. Ria, anong hingin niya sa akin, tutulungan ko siya. Yeah. Ayan, recorded yan, Ma'am Ria, ha? Yes. Ganyan ko kamahal si Doc Ria. China oil, Ma'am Ria. Oo. Ang lakas mo kay grabe naman President. pagmamahal ko kay Sir Froi, di ba? Talagang, sabi na nga, si Sir Froi, madami inopen sa akin ng mga opportunities. And isa talaga yung working with the students of Mapua, giving back to my alma mater is one big thing. Naakala ko noon di ko magagawa. Pero through Sir Froi, nagkaroon ng very dynamic relationship with students na hindi lang siya mahihinto eh. Magiging legacy nga siya eh, di ba? Tutulong sa mga Ella, pakitanong mo kay Doc Ria kung ano yung unang encounter namin. Ma'am Ria. Ma'am Ria. Patay tayo dyan. Baka pwede naman malaman. Ng encounter natin.
Hindi ko makakalimutan, Doc. Siguro. Hindi ko makakalimutan. Teka Alam mo lang. kung ano yan? Teka lang, sir. Hilaan ko, sir. Sir, wag. Nakalimutan na niya. Huhulaan ko. No, no, no. Ano? Hindi naman sa golf, ah. No. It was in yung ano natin, homecoming. Anong saang homecoming? Sige, sir, paki-describe mo kayo. Ang dami nating homecoming. Ang presidente si Mike. Okay. Presidente pa si Sir Mike. Ang homecoming ay naganap sa... Teka lang, sir, Presidente si Sir Mike. Kasi naaalala kong homecoming, yung ikaw Resorts ang World. presidente. Resorts World. Yeah, Resorts World. Oo nga, sir. Oo. Kasi pag sir, pag pupunta ako sa homecoming natin, either ikaw or si Edwin yung pinupuntahan ko. Hindi, yun ang unang-una natin. Yun ang unang-una natin. Alam mo, sabi mo sa akin, Ano, sir? Sir, picture tayo Ano, dalawa. sir? Talaga, sir? Yeah. Okay, tama, ha? Nagpa-picture ako sa'yo, sir. Di sabihin, heartthrob ka. Resorts World ba yun? Sir, yung suot ko yung may picture din kasi tayo na ang suot ko black tas mahabang bulaklake na gano'n. Yeah, Tas tayo din yeah, dalawa yung yeah. unang-una. Hindi yun first, sir. Sir, hindi yun first. Yun. Sir, hindi. Hindi, ibig sabihin yung talagang na tayo. Hindi first encounter napakilala na tayo, pero yung talagang yung close na nag-picture tayo dalawa. Oo. Wow. Ang sweet. May nasa akin na yung picture na yun. Hanapin mo. Nasa akin nakasave yun. Kasi alam ko yung suot ko eh. Yes. Alam ko yung suot ko eh. Yun ko si Ma'am Ria Dati pa. First World. Oo. Black na may bulak Pero yung baba. pero sa dami ng kanyang pictures, di niya na mahanapan yun. Hindi, sir. Nandun yung picture natin. Gusto mo Mamaya, mamaya papakita yan ni Ma'am Ria. Papaano yan? Photo review. Share. Okay. So, sir, siguro naiisip ko na isang matutulong mo sa Feminine Genius is kapag ready na marami na kami supply ng hollow blocks. Magkakabit tayo ng hollow blocks ng babae, nagkakabit, ikaw ang taga-kumpas. Ikaw ang taga-kumpas. Yes. Tsaka sir, madami pa akong gustong i-collab sa'yo kasi madami pa ako matututunan sa'yo dahil alam mo namang nasa mundo ko ng materials technology di ba? Nade-develop ako ng materials. At saka nasa mundo ka ng research. Yeah. Yes. Nasa mundo ka ng research. Yan talaga reality. Yes. And I want you to be in the ACI kasi kailangan ka rin ng mga estudyante. Yes, sige sir. Siyempre sir, alam mo naman, kaya naman ako nagpa-member ng ACI dahil ikaw yung nandun. Ay, hindi pa ako presidente noon. Hindi ka pa presidente, pero dahil sa'yo, kaya kami nandun. Diba? Ang dami ang taga CENC, ano? Ang dami. Si Red, Dami talaga. si Reden, si Senate, ikaw, si Edwin. Ang dami kayo eh. Madami kami noon, sir. Pati yata sila Noli, sila Arman. Actually, yung mga staff ko, dinala ko doon, sir. Yung mga staff ko sa Polite, nandun na nag-member. Sana Pero hindi pa ako masyadong hindi ka active pa kasi president. Oo. hindi pa ako active noon. Alright, so thank you so much, Sir Froi, sa ating napakagandang Q&A at napaka-magandang throwback. Ang saya ng throwback, na-miss ko yung sayaw. Sana magsayaw tayo talaga, Sir Froi, one time. Gawin nating project yan. Let's bring back the old memories. And ang swerte ng mga bata sa'yo, talagang nagkaroon ng collaboration and I'm a living witness to that. So siguro,
For sure yan. Pagkatapos Thank nila you. Gladys, may mga susunod na batch pa yan. Salamat talaga, Sir Froy. So, Sir Froy, for Thank you. now, Thank you. mag-isip ka ng 5 words. Paki-type lang po dun sa private chat natin, paki-numberan 1, 2, 3, 4, 5. Na mapahuhulaan mo sa mga audience, ikaw rin mabibigay ng clue. So, habang nag-iisip ka, Sir Froy, mag-shout out muna ang ating mga co-host. Sige, go. Ang dami nang pumasok sa loob eh. Ang dami ng viewers. Oh. Ella, shout out. Yeah, yes, ma'am. Alright. Actually, ang dami naka-relate kanina sa ano, yung dance, yung yung baylihan. Ayun, naalala ko talaga yung sa mga tita ko dati. Doon nagsimula yun, eh, na sobrang ayan. Pinipilahan sila ng mga boys. By the way, ayan, I would like to shout out to lahat ng mga viewers ni Ma'am Ria tonight na nasa Facebook Live ng The Feminine Genius and of course na nasa YouTube. Thank you so much for tuning in and for inviting some of your friends. Mega love shout out kay Kathnel TV, Team Ritz, and Paulens TV. And also kay Mami Erlinda Cadilo. Ayan, nag-shoutout siya kanina. Hey everyone, Ma'am Ria and Ma'am Ella, hello. Ayan, thank you so much for sending virtual hug also, Mami. And of course, sa mga nag-shoutout sa Facebook user, please don't forget to shout out your name also para maisama ko po sa attendance. I would like to shout out also Hanika, Happy DTV here, mga magagandang host. Ayan. Thank you so much sis for tuning in and for being an active member po sa Team Helpful. Also kay Jaren Villegas, thank you for sending 3 hearts. And Wendell Vivas Guevara, um, Jean Chester Tolosa, ang daming bago po ngayon, Ma'am Rian, na pumasok kanina. I'd like to shout out them. Hi po, Ma'am Gladys. Ayan. And Ria, hashtag Angel2. Ayan. Chofis Future. Thank you so much sa pa-angel mo, sis Chofis World. And meron pa siyang Chofis Universe. Thank you so much. Pang Miss Universe na ito si Sis Jovi. And also, I would like to shout out si Max Vlogs, Ma'am Ria. Nandito po kanina pero ang kanyang angel po ang pinadala, no, si Max Flores. And Team Helpful Supporter, thank you so much for tuning in. And Ma'am Kat, syempre nandito ang main channel ni Paulens TV. Thank you so much. Ang ever Ah, supportive. hello, wait lang ah. Ano ko lang, shout out ko lang Yeah, si JR nanonood sa Facebook. si Siya yan. JR, anong pinaka-full name niya, ma'am, dito? Hello, Josephine Park, JR. kasama din namin siya as officer ng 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 CENSE, MIT CENSE. Wow. Siyempre, si JR pa ba? Siyempre, ang Hello, babaeng pink. JR. Thank you so much for Abangan nyo tuning ang mga in. pakulo namin ni JR sa mga Wow. nalalapit na mga araw. O, di ba? Ayan. Alright. And Jaren Villegas, ang active po talaga ni Sir Froi. Ayan, marami daw siyang experiences sa construction industry, sabi niya. And good evening po, Sir Ronel Ramos. Thank you for tuning in. Ayan. Ito yung friend namin na I'd like to mention Sir Ronel Ramos. This is Hello Mix TV na isang PM ko lang, alam mo yun. Talagang hindi ka magtitiis pa, Priya. Pupuntahan ka nila sa live streaming mo. And of course, I'd like to mention also si Ilalagay Ann. Thank yata you dyan so yung oras. much. Ayan, sabi niya, si Ella pala yung nasa taas. Ayan, ito yung mga bagong members po ng Team Helpful. Thank you so much for being so active. Si Ma'am Ria po yung ating sponsor, no, sa mga pakulay po ng inyong channel. So, anyway, pag may biyaya naman ako na na extra, Ma'am Ria, talagang nagbibigay naman ako. And ayan, I would like also to shout out na si Tijan Joven MPRG to Home. Ayan. Bago ito sa akin yung kaniyang channel name. Thank you so much for tuning in and for sending virtual hug. And
Si Reginald Florentino, ayan, yehey, raffle, sabi niya kanina. And nandito si Bro Fishing and Travel Adventure. Ayan, good evening, Dr. Ria and Ma'am Ella. Thank you so much for tuning in, bro. And sa pa-angel natin dyan. Please don't forget to thumbs up naman sa ating host kasi baka naman madagdagan pa yung thumbs up po ni Ma'am Ria. Thank you so much. And meron ba akong hindi nabanggit sa mga binalikan ko? Eh, syempre si Ma'am Kat, hindi natin kakalimutan yan. Sobrang thankful po tayo sa kanya, no? Kasi every Saturday, walang palya po yan. And I understand po, Ma'am Allegory, kasi nagpapahinga po siya. Medyo may ano lang siya. Kailangan niya take ng rest. And also, ayan, sabi ni Reginald Florentino, no, "Sir, how far behind is PH?" Ayan, I think nasagot po ito ni sir kanina. And, also I would like to shout out ayan, tinitignan ko yung mga bagong names kasi 'no, Ma'am Ria, ang dami pong pumasok na bago. And for sure ito po ay mga supportive po, friends and yung mga kakilala po ni Sir Froi and siyempre kay Ma'am Ria. Ayan, thank you for sending virtual hugs, si Halomix TV. Ayan, business manager ako sabi ni, Sir, Reginald Florentino, ayan. And ayan, nandito rin po yung mga angels natin 'no. Si EJ Sarmiento, thank you so much for tuning in. Parang bago rin ito Ma'am Ria, pero lahat din nakalista naman sila. And, Siguro mga ano yan, ayun, mga member mga ng ACIP. yun, I think yes ma'am. Kasi ang mga comment po nila is more on sa discussion ni sir and sa mga ayan, mga may sinabi dito, mas kailangan niyo si Sir Froi 'pag nagtrabaho na kayo at kailangan ng guidance sa site. Ayun. Thank you so much, po for that comment. Si Miko Potal, ayan, thank you so much for tuning in, and Max Flores. Ayan, meron pa ba akong hindi nabanggit? Jose Fernandez, ayan, what is your motivation? Ayan, I think nasagot din yan kanina. Mega love shoutout po sa iyo, Sir Jose Fernandez. And thank you for tuning in. Um, sa lahat ng mga pa-angels po natin din from Team Helpful, thank you so much. Ayan, Jaren Villegas, name Jaren Villegas. The Feminine Genius, ayan, ma'am, I think candidate for your member na ito si Jaren Villegas. Hello po Engineer Froi and Engineer Ria. Ayan, yung napakagandang I think nag-guest mo na yan, ma'am. Yes. Ayan, yung Siyempre, magandang ang ano mo, magandang ka-officer ko oo, sa CENSE, oo. oo, Yan yung sinasabi naartistahin ko. siya actually, eh. Pinakanta mo pa nga yan, eh, 'di Actually, ba? artista talaga siya. We miss Artista you, din ang Engineer tatay niya. Froi. Di ba remember sino tatay niya? Di mo ba naalala? 'Di ko matandaan, ma'am, pero kaya pala sa itsura niya hindi alam mo 'yun, artistahin yung dating niya. Oo. At pinakanta mo Kasi yan, artista kaduet talaga ang pamilya niya. ni Calyar. Nag-duet silang Yeah, dalawa. kasama ni Calyar, kumanta sila ni Calyar, oo. So, hello JR, na-miss mo ba si Sir Froi? Kasi hindi siya kasama dun Feeling artista lang sa 'to siya, event ma'am. natin. Sa event natin na pinagpahala kasi siya ni Lord kaya hindi siya nakasama nung araw na yun. Ano daw sabi ni JR, feeling artista lang. O, pa-humble effect niya si JR. Pero marami kaming pakulo ni JR sa mga darating na araw. Tapos abangan nyo syempre abangan natin yung iba pang mga CENS na officers na magiging future kasama natin. Alright, so Sir Froy, hindi mo pa nasusulat yung 5 words mo. Dito sa private chat, Sir Froy. Yung sa'yo lang? Okay, okay. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, hindi kasi inisip ko kung ano yung sayaw kasi na yon, alam ko na kung anong pangalan. Social Pero yung dancing. pahuhulaan mo, Power dance yung, daw, sabi yung ni Mami pahuhulaan mo Arlinda. ng 5, sir. Social 5 dancing. words na, sir, 5 words na binanggit mo. Mamimili ka ng 5 word na pahuhulaan mo sa mga audience. Kailangan yung 5 word na yon binanggit-banggit mo kanina sa ating discussion. 5 words. Okay. 5 significant words. Po. Okay. So, ano daw? Social dancing.
social Yes, dance. social dancing. Kasi sa amin, pag sinabing tara, punta tayo sa social, magpupuntahan yan, magpapabango pa yan, maglalagay ng pumada, maliligo muna, kahit galing sa kahit galing sa bukid, maliligo. Sa bukid, Wala pa naman deodorant nung araw, di ba? Ayan, maglalagay ng pumada, yung mantikilya. Matilya. Akala ko, sir, yung puti ng itlog. Ay, alam nyo, Ano yun? guys, first attend ako ng ganong pasayaw. Grade 6 ako, sir. Oh, Attend ako ng pasayaw grade 6 sa Batangas. Nasugbo, so hindi, Batangas. hindi, Nasa ah, toothpaste tsaka towel. so anong gagawin ko dito, Doc Nanalo Ria? ako sa Yung 5, sayaw. andun na sa private Nandun na, chat. okay. 5. Alright. Naku, sana matandaan nila yan. Okay, so, number 1. Sir, ikaw magbibigay ng Mukhang ng mahirap clue, yata yan, ah. Ng, Lamang clue, okay? ng clue? Ako Tawas magbibigay ng na. clue? Hindi ako sisilip Sir, ha, may kasi tawas baka pala. tawas meron, uy, haha. Pero namang tawas noon, sir, sa Meron nga panahon may ninyo. tawas. Kaya pala mapuputing kilikili ng mga tao nung araw. Joke. Kasi wala Tawas pang kasi deodorant. Oo, walang ma'am. judurant Walang judurant. Okay, so, Walang deodorant ng ano araw. tayo? Oo. Alam mo Question ang number ang 1. shampoo. Ang shampoo, gugu. Ano? Sir, naging guest namin yung isa sa inventor ng Google Shampoo, si Ma'am Aleli Panticola. Siya si the Okay. child of the universe. Siya yung actually may mga Google pa ngayon sa mga malls, so siya yung inventor ng Google. Pero ano na siya, maedad na rin. Alright, so question number 1. Ano yung lemon Okay. seed? Lemon Kalamansi nilalagay sa Magbibigay ako ng clue? Ang Yes, kalamansi sir. yan, ma'am. Okay. Question number 1. This is a 2 words. Mukhang mahirap Isa sa yan, ah. test ng delivered concrete. Sigurado ako, 2 lang pwede sumagot dito nun o mga 3. Hindi, si Ren, nandyan pa, si JR, nandyan, si Joe, nandyan, si Jose. Mga Hindi, si civil JR engineering lang yata galing mga ng kasagot yan. niyan. Ay naku, ay grabe na to, grabe na to. Wow, ma'am Kat, ha? Grabe Tama ba yung to, sagot niya, grabe ma'am? to, grabe. Ang nakasagot, isang hindi engineer. My Isang God. IT ang nakasagot. My God. My God ka, Ma'am Kat. Grabe ka mag-take down Ang ng galing notes, ha? mag-notes Tinake ni down mo ma'am. pati yung mga simple na sinabi ni Sir na hindi niya masyadong hin-highlight na word, ha? Congratulations, Ma'am Kat. Congrats, ma'am Kat. Naku po, inunahan na yung mga CE students na nandito. Jared, nanalo ka ni Ma'am Kat. Galing ni Ma'am Kat, grabe. Yes, Lamter. Para sa mga hindi nakakaalam, sir, pasabihin mo nga sa kanila ano yung slam test na yon. Anong itsura nun? Slump cone is a frustum, ano? The upper, it is a height of 12 inches. The upper na butas is 4 inches. Then yung lower part is 8 inches. Yan yung pinasusukat kung ano ang workability ng konkreto. Malabnaw ba o matigas? Sir, pasimplihin mo nga yung workability. Ang workability is, sir. okay, Water cementation. ang ibig sabihin ng workability is yung yung pagkadali o pagkahirap i-finish
yung konkreto na dineliver sa'yo. Yeah, oo. Nandun siya kung gaano siya kabasa, gaano siya ka tuyo. Yun lang. Kung Yes. basang-basa, naliligo. Kung tuyong-tuyo, nagpapaaraw. Ano yun, guys? Inverted frustrum of a cone. Pag nilagyan mo yun ng halo na konkreto, tinatanggal yun. So, pag tinanggal, mag-i-slap siya, bababa siya. So, meron lang measurement. Yung sobrang daming The tubig, hindi difference, pwede yun. yung subsidence yan, yun ang slump niya. The subsidence of the concrete, yun ang slump niya. Yeah, galing ni Ma'am Kat. Oh, yeah, Ma'am Kat, ha? Kumuha ka na ng test. Anong sabi ni Ma'am Kat? May nakita akong video sa Ilocos Hollow blocks daw po hinahaluan ng plastic kaya mas matibay. Talaga? Oh? Hinahaluan daw ng plastic yung concrete, di papasa sa test yan. Patay ka, Ma'am Kat, uhulihin ni Sir Froi. Okay. Congratulations, Ma'am Kat, ha? Pang ano ka pala, pang mahirap na question. Grabe si Mahirap. Ma'am Kat. Ibang Nakasagot si level. Ma'am Kat. Akala ko walang makakasagot. May nakasagot. Don't underestimate. Kaya don't Hello, judge the book Kabayan by the book. Remix. Okay? Official Well, TV. don't Thank you judge for the book tuning by the in. book. Oo. Tama, Ma'am Akala Ria. nyo, porkit hindi engineer, hindi makakasagot, ha? Oo nga eh. No. Baka gusto niyo i-define pa ni Ma'am Kat siya. Number 2. Ito, number Kape na tayo, 2. Ma'am Kat, sabi ni Hanika. Okay, second question. Yes, Second sir. word, dalawang word din ito. No? Kung gusto mong tumaas at maging successful sa iyong career, lumabas ka saan? Sa kwarto? Sa pintuan? O sa palda ng nanay? 2 words ba yan? 2 words. 2 words. Grabe, 2 ayan words. tuloy. May sumagot tuloy ng box. Oh, ayan, ayan na, ayan. Ganyan pala yung mga gusto ni Jaren. Wag mo siya tatanungin sa mga, Ay, congratulations, ano Jaren. sir eh. Hindi, Ang kasi galing. online nga yung laboratory nila eh. Online yung lab. Kaya hindi niya naalala yung lab. Jaren, ayan si Jaren. Tawa ng tawa si Jaren. Tama ba Teka, siya? may sagot si, very good. Oh, very good, correct. May tanong si Ren eh. Sir, Yan, pakisagot. si Sir. Pero sinujoke ka lang daw niya. Bakit nga si Sir Rose, ano yan, Frostom yun at hindi cylinder? Ha? Joke lang, sir. Kasi yung size ng Hindi, pang-slab. hindi, sasagutin ko si Ren. Ren, mas marunong ka ba sa ASTM? Wala raw pakialamanan ng trip red. Kung basta sinabi frustrum, tapos. Alright. Galing, Okay. galing ng mga tao dito. Ang galing ng mga tao dito, no? Sana pinahirapan mo, sir, eh. Sana yung tinanong mo dito, yung pang-exam ng materials engineer. For sure may makasagot eh. Parang sinisisiw lang nila yung tanong mo eh. Okay. So, number 3. Nako, mahirap Congrats, tong Ma'am number Kat and 3 na to. Jaren. Mahirap tong number 3. Para ka mag-succeed, lagyan mo lahat ang iyong isipan, katawan, at blank sa iyong ginagawa. Ala. Ano ulit yun? Iba yung drawing ni Ren. Cheers, cheers, cheers. Quadrado yung drawing ni Ilagay Ren. mo ba? Ilagay mo ang iyong isip at isip, Katawan. tapos katawan, Katawan. and block. Oo. Nako po.
Kung tinanong mo dito, what is concrete? Nasagot nila yan. Fineness of cement, yung mga ganyan, mga plasticity index, mga... Sige pa, go on, go on, go on, go on. Ayun, sabi ko na nga ba, si Jaren, pang ganitong mga tanong to eh. Ang galing ni Jaren. Ang Ang galing ni galing. Jaren. Kaya bigyan mo ng pang material engineering na tanong to, ha? Banata mo to ng mga ah, puso, syempre, oo. Yan. Thank you, Jaren. Number 4. Number 4. Galing ni Jaren. Daming puso. Walang katumbas na pera. Walang katumbas na kabusugan. Walang katumbas na pagmamahal. Ang nararamdaman mo pag ginawa mo ito. Pag ginawa mo pagtulong sa mga estudyante. Ulitin ko ha, walang katumbas na pera, walang katumbas na pagkabusog, walang katumbas na pagmamahal. Ang nararamdaman mo kapag ikaw ay tumulong sa mga estudyante. Keep going. Keep going. Dapat tinanong mo dito, what is the curing time of cement? Ano yan, sir? English ba yan? One word? English one word, English one word. Go. One word, one word. One word. One word. Mukhang wala pa pong Sige tumatama. lang. Hindi ako makapaniwala. Mas mahirap kaysa sa slam test. Oh my God, talaga. Sige, keep More going. clue. More clue daw, sir. More clue. Nako, lumalapit, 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 lumalapit. Hello, Siguro, Judith. malapit, May malapit. bagong pumasok. Masasagot nila yan. Ayan na si Judith, dinalaw na kayo. Ano daw ulit? What is the, definition of concrete? Walang kasing tumbas na pera, walang kasing tumbas na kabusugan, at walang kasing tumbas na saya sa puso. Yan, dagdag ano yun, dagdag clue yun. This is an English word. Walang Malapit na kanina. Ayan, English, ayan. walang kasing tumbas na kasiyahan sa puso pag ito'y ginawa mo sa mga estudyante. English ulit. Sige pa. Sige. Ayun naman. Ayan. Isip ng isang Oo nga Yeah. pala. Binanggit yan ni sir Isa kanina. lang, diba? Oo. Si Jose ang Thank you, nanalo. Jo. Pero Thank syempre, you, Jo. Thank you, Jo. ibibigay ni Galing. Jose yung prize niya sa second. Isang second, si Judith. Okay. Okay. Oo. Kay Judith mapupunta. Oo. Sana lang pang third si... Ganun pala, pag presidente to presidente, pareho isip. China oil. China oil. Last. Naku, tong last na to, nakita ko na sa mga sagot kanina. Oo, ang lapit talaga, Jaren, doon sa kanina mong sagot. Oo, nanalo ka, Judith. Kasi syempre magbigay daan sa iyo si Sir Joe, kilala si Sir Joe, ha?
CENC alumni, ano natin yan, officer. Oh, kaya nanalo ka. Okay, so next. Last What number. what do you call for an unconditional calling to any kind of work? English to, English. Kaya in-English ko na. Kaya di ako marunong sa English. Nanalo ng 5K. Dahil hindi 5K, binigay natin sa kasunod. Ayun, may nakasagot na. Kaso, ayun, kinorek niya yung spelling. Kasi wrong spelling, wrong eh. Ito yung una niya. Ang bilis niyang bumawi sa spelling. Wala na, Jared. Naunahan ka na ng magaling sa slap test. Okay, si Ma'am Ma'am Kat. Kat, Okay, thank thank you. you. Ma'am Kat. Nako, Max Flores. Nahuli ka. Oo. So, with that, ayan na ha. Gagaling niyo sa mga pahula. Sana talaga, I wish hinirapan ni Sir. Kasi hindi naman pa, sisimula pala kahit mahirap. So, Sir, syempre Nakikinig naman, talaga, nakikinig. nakikinig. Siyempre, ang lahat dito ng nakikinig sa ating show ay isa lang ang habol, matuto. Kaya ngayon, bukas, konkreto na sila, konkretong pamilya na sila. Okay, so, kahit kami natututo kami, Sir, hindi kami papayag ng ganun-ganun na lang, di ba? So, dapat medyo magpakitang gilas ka sa amin na hindi lang concrete ang alam mo. Oo. Idol ka daw, sir. Hindi lang concrete ang alam mo, kundi multi-talented ka pa, di ba? Multi-talented. Sumagot naman ako kaagad So, ng yan. No? ano bang challenge? Ano bang challenge mo ngayon, sir? Ano bang pwede Pinakanta mo na i-offer ako, sa di ba? amin? Yes. Ay, teka, wait. Papapahula ako. Ito, ako. Teka, ako nasa plus 6. Ano kinanta ni Sir Froi nung una siyang nag-guest dito? Pahulaan lang natin. Anong kinanta ni Sir Froi when Alam ni we Jo. guested him 1 year ago? 1 year ago yon. Nung ginest natin sila. Alam ni Hindi Jo. saktong 1 year. Kasi last year, ang guest natin yung present president ngayon ng present president, outgoing president si Sir Adam. Ayan, may sagot na si Sir Jose. Actually may isa, ibang ikaw, oo, sir. Ibang ikaw, tama. Hindi. Pero ibang Ito version ng ikaw, lahat kayo kumanta ng ikaw di ba? Pero yung version ng ikaw, iba. Yan yung unang version ng ikaw. Yung sabi nga ni JR, Kinanta mo yung kasi pangmatandang tanda ko version. raw. Alam pa ni, grabe, Jo. Alam mo pa yung yung kanta. Alam na yan. Alam na yan. Oo, yung kasing tanda ng person ni Sir. Sige, dahil kumanta na siya last time, ayaw niya na ng kanta. Naku, sir, anong gagawin mo kung hindi kanta? Matulog na lang. Okay. Sabi ko nga, naku, usap-usapan na naman to bukas. Di naman, Alam mo sir, nung kasi ako'y high school, clear ko to. alam mo nung ako'y high school, first year high school, meron akong crush na babae. Yan yung first crush ko, no? Hindi naman ako marunong Tulog na ba, manligaw. sir? Baka ma-outside ako lambo ka ngayong gabi. Yung bulso ko naman lang nandito eh. Wala na. Kasi, ano na eh. Ngayon, dahil hindi ako marunong manligaw, gumawa na lang ako ng tula. Oh. Para sa kanya. At hindi ko pa rin nakakalimutan. Wow, Okay? sobrang Pwede pag-ibig ba yun? na. Sige, sir. Mga 19 ano yan, sir? Yun ang tinatawag. Na-miss ko si Ann dyan
Yun ang tinatawag na passion. Yun. Ah, Bailey daw, Sir Bailey. Ang ganda Okay. naman. yeah, oo, I Okay. agree. I agree. From the Tapusin ko heart na, talaga tapusin yung ko, tapusin ko magic. na. Hindi niya Huwag mo i-record kinalimutan. ha. Huwag mo i-record. A kiss is but a kiss. My happiest day when I'm gay are always kept in my every moment. Victory, roses beside my bed. Until now and forever, I'll never forget. Mali yata, mali. Teka, ulitin ko. Erase. Tuwa naman kayo eh. Si Joe, tatawag sa akin si Joe bukas. Ano? Hindi na raw A pwede kiss is burahin. but a Nasa kiss. ano na daw. YouTube forever. Okay. Okay, ulitin ko ha. A kiss is but a kiss. My happiest day when I'm gay are always kept in my every moment. Roses that brighten up my way in this remarkable day. Victory over you is my life. Can never be forgotten in my heart. Tapos isisingit ko yung, a kiss is but a kiss. Beside my bed, I cry and crave. Until now and forever, I'll never forget. Everlasting memories of us two. No one can stop except you. Tapos, So sweet naman po. Sir, sinagot ka ba niya after mo sa tinulaan? hindi ko linigawan. Hindi ko Ay, siya linigawan. Sayang. talagang ginawan mo na ng tula. Yes. Start na daw yes. Alam mo, secret crush ko lang siya noon. Secret crush ko lang yan. Narinig naman niya yung poem na yan. Nakarating sa kanya. Ibinigay nung pinsan ko. Actually, mas matanda siya sa akin ng isang taon. Ay, Nag-aaral ako sa Ilocos Norte National High School. so mga Yung 19 pinsan ano to? ko. Teka. 1969. 1970 na. 1970. China oil, may Oh, gagawa ganyan ng din tula, daw. Ma'am Ria. Ganyan din daw si Jaren sa cross na. 1970. Naku, baka isang senyales yan, Jaren, na future, president ng ACIP. O, take note, mga students. Kaya lang, ang tawag doon, sir, may tawag sa, hindi mo sa niligawan, ang tawag doon sa amin, dangat. Nahiya. Oh, nahiya ako. Torpe, yun, Nahiya ako. Eprot, sir, Eprot, torpe. Ay, hindi. Nahiya ka eh. Baka naman crush mo na siya pero ayaw mo siya maging jowa. Hindi, takot pa ako nun. I have nothing to show. Batang-bata ka pa. Okay. So ngayon, Mahirap talaga. sir, kita pa ba kayo? Hindi mo na sa crush? Hindi mo na siya Hindi crush? na. Hindi na. So Hindi ko lumipas. na siya nakita mula nun. Okay. Pero alam Hindi mo na mo, pala siya buti na rin yung isa na pangasawa ko. Bakit, sir? At yung wife ko na pangasawa ko. Bumabawi. Kaya nakikinig kasi yung bunso ko. Sabi ka na may itak sikit.
Pag hindi ka bumawi, bago matapos yung show na yan. Sige. Hoy, pinagalitan ako nung kumanta ako ng ikaw, ha? Talaga, sir? Nagwawala daw ako. Hindi, sir, naghalit yata. Dalang ingay mo daw. Alright. So, that was a very fantastic interview. Grabe, sir. You are always that jolly, no? From the first day I met you up to this very moment, talaga yung tawa mo, Thank you. talaga yun ang maaalala kong tawa forever and ever. Siyempre, Thank you. mamimiss ka na namin sa sa alumni, di ba? IPC, December no? So, 11, kasama ako. hanggang sa December 11, di ba? Pero syempre, dadalaw-dalaw ka pa rin sa alumni, di ba? Oh, syempre. Oo, okay. So, Sir Froi, thank you so much for your time. Madami kami natutunan, lalo na masaya yung na throwback. So, bilang nabubuhay, parang nakakabata yung feeling. And I'm so proud to have known you. And alam ko naman nandiyan ka, ting tatawagan kita, isang tawag ko lang alam ko naman you always help and assist me. All right. So, Sir Froi, any last words po para sa ating mga viewers? Thank you very much, Ria, Ella, and Gladys, for this very, very, very lively interview. No? Kahit na sabihin mong ako'y pusong binata, pusong mamon, basta masaya ako, okay lang. Now, for the viewers, salamat, sinamahan nyo kami dito, kahit na isang, ang tawag mo yung komedyante, yung naging guest ni Doc Ria ngayon. Pero I hope I have imparted something na not only in concrete naman, but also with our way of life. Lalo na, huwag niyong kalimutan yung definition ng dance. It is the vertical projection of a horizontal design. Shown here, yes, so far. Huwag niyong kalimutan yan. No? Kasi that is the best definition of, the best technical definition of a dance. No? So, I hope you've learned something from me. Sabi ko nga, it is a fulfillment pag makapagpakape daw ako. wala. Okay. Let us set, Ma'am Ella, let us set a date with Doc Ria and Gladys and Ella for yung face-to-face naman, wag naman yung virtual, no? Face-to-face, ako nang sasabihin kung saan. Bahala na si Doc Ria, no? And bahala na sana magkita-kita. Si Doc Ria na lang ang bahala mag-arrange, no? So, again, thank you very much. Ayan, lumalabas na yung mga kape nila. Grabe, sir. Sir, ang daming kape lumalabas. Sir, yung iba dyan, 3-in-1, masaya na sila, sir. Hindi, ayoko. Gusto ko Starbucks, no? Wow, social. Okay, shuttle's best. Padadalan daw ni sir ng pang Starbucks yung mga active na nagpasaya din sa kanya in return. Sir, yung iba dyan sa... Ayan, Pwede ba, Doc Ria, sa susunod? Sa susunod, wag natin pag-usapan ng konkreto, no?
Throwback time na lang, throwback time. Well, thank you Throwback very time much na and lang. nagpuyat kayo, ano. Um, alam mo, naumpisan ko na Dahil sa to kape. kasi nung una, pwede bang pwede bang padalhan niyo ng mas maraming signal si Doc Ria para naman hindi siya mamatay-matay sa ano, sa wifi, no? Sir, sir, patay tayo dyan. Ang dami na beer na to. Beer na yan. Beer na, hindi na kape. So, Sumasakit na yung chan ko. Beer so na to eh. hindi, Ano, banayad whiskey ba to? Ayoko ng banayad whiskey. I Mamahalin cannot yan, ah. Mahirap yung I sumisigaw cannot ng say banayad whiskey. I cannot say any more thing. Basta ang masasabi ko lang, salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Baka hindi ko na kayo masabihan ng Merry Christmas, kaya advance Merry Christmas and a Happy New Year. More coffee, more tawa, and more knowledge. Thank you very much. Thank you, sir. Thank Pinarinig niyo rin sa you very amin Salamat much. yung Ayan po. o, Merry tula. Christmas yun. So, May pa-milk bago pa umalis sa si ano. Sir, Ayan. meron ng gatas dito. Bago lang umalis si Sir, may tinake down kasi akong sinabi niya kanina na may inspire yung mga tao. Sabi niya noon, no, sabi niya, I was not born a leader. But who is right now, no? He is the president or the national president of an international organization. So Sir Froi was a made leader. So this is an inspiration to all of us. Minsan hindi natin inaakala na tayo pala yung magiging presidente ng isang very elite, no? Very elite organization in the field of course, construction. Kaya saludo kami sa iyo, Sir Froy. And I know na Salamat, malaking salamat. mararating ng kape natin. Hindi, joke. Eh kasi si Ma'am Kat Salamat. ang kulit eh. Ayan o, kape pa rin ang kape o. Kape ba yan Hindi ng na, ice ice cream na cream? yata. Oo. Thank you, Jaren. Ah, Thank Maraming you. salamat, Sir Froy. Oo. Maraming salamat. Mas marami Thank pa you, thank you tayong very much. Thank you. pagsasamahang goals. thank you, Sir Froy. Alright. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Um, Thank you, thank you, thank have you, a thank nice you. good luck to ACIP and hintayin namin malibot mo ang 2,000 plus na university sharing your knowledge and have your One more legacy. year, no? Salamat po, I sir. still have 1 year. Kaya dapat pumasok ka na sa board, Rhea. Mag-active ka na, mag-active ka na. Mag-active ka na. Mag-active na ako, We sir. need Don't we need worry. some more we need some more in the academy, no? Okay, Kaya sige, sir. Don't worry. mag-ano ka na. Next week, magre-review na ako. Alright, sir. Thank you so Sige, much. okay. Mabuhay ka. Thank you very much. Thank you. Good Maraming night. maraming Thank, salamat Have a po. nice sleep. thank you, sir. Merry Christmas din po. Thank you. Sumakit yung pangako ka, tatawa. Oo, grabe. Ako din. Actually po. Ang saya-saya, ang saya-saya. I know that all our viewers. Good night, Joe. I'll see you 2 weeks from now. Wow. Good night, Joe. Next guest natin yan 2 weeks from now. Okay, so thank you so much for the learning. So, any key takeaway? Ano mga baon natin ngayon? Unahin natin si Gladys. Gladys, anong baon? Anong naging baon mo ngayong gabi? Yung lalong-lalo yung tumatak po talaga sa akin kanina sa mga sinasabi ni Sir is, if you want to succeed, always go out of your comfort zone. Kasi po, nung una po akong sumali po sa ACIP, talaga pong parang tinanong lang nila, gusto mo bang maging officer? Parang tapos ako, hindi man ako member, wala pa akong org noon dati, and wala po akong kakilala sa ACI. And then, I just took the leap, sige po, itatry ko. And then, ayun po, nakilala ko na po sina Ate Reyna, nakilala ko na po sina Sir Froi, and ngayon nakilala ko na po kayo, Doc Ria. And I think nag-a-apply po talaga sa amin yon na
if you want to succeed, you just need to go out of your comfort zone. Kasi malay mo, lumaki pa yung comfort zone na yon and mas maging natural sa atin yung ganun. Ayun po. Thank you, Gladys. Actually, Gladys, ang galing-galing niyo maghawak ng ACIP events. Kaya ako, very comfy ako pagka sila yung kausap ko kasi lalo yung mga nauna sa yung batch, no? Ang galing nila mag-event. Ang galing talagang makikita mo yung naghahanda and very responsible. Thank you, Gladys, for joining us this evening. Yes, We thank you po. appreciate Thank it you so rin much. po. And hi, Ella Once. What's your key takeaway tonight? Actually ano ma'am, hindi ako nagte-take note talaga kasi more on monitoring ako 'no sa mga shoutouts and sa mga bagong guest po 'no na pumunta tonight. Pero ang take away ko kasi is the way I see na lang 'no, your guest, si Sir Froi, yung leadership ma'am niya, na-appreciate ko, nakita ko kasi 'no how humble and effective it is. Nakita ko 'yun sa kanya. And hindi kasi yung tipong alam natin 'di ba may mga ibang type of leadership kasi as a president na yung tipong, ah, yung anong tawag dito, yung authoritarian. So, siya yung nakita ko na something like iba naman doon, pero effective. Yung hindi ka masasakal, gano'n yung dating 'no nung kanyang leadership as a president. Pero mai-inspire ka at susunod ka. Kasi mahihiya ka, eh, sa ayos niya at yung maayos ka niyang iha-handle, mahihiya kang hindi alam mo yun, sumunod. Ayun. So, ito yung mga ideal president 'no and leader na na nakikita ko na talagang magsa-succeed at susuportahan ng marami, na walang magiging kagalit. Alam mo yung gano'n, ma'am? Oo, correct. Yun. Ano lang siya. True, very true ka dyan, Ella, no? Tama yung observation mo. Um, Humble. Very humble si Sir. At saka, ano siya eh, yung basta matulungan ka niya, tutulong yan, isang tawag mo lang, nandiyan siya. And I like the leadership. Very cool. Tawag niya, alam ko na yung tawag niya. uh, it's true. Dahil consultant ko si Sir sa isa kong study, hindi siya mahirap kausap, hindi siya yung high profile. Okay? Yan yung Down to earth siya. term. Tama, Yung word tama. mo, oo. Mm. Down to earth siya, yung hindi ka mahihiyang magtanong sa kanya, hindi ka mahihiyang magpa-picture sa kanya. Talaga, Yung ma'am? pala yung naalala niya. Daw may magpa-picture sa kanya. Kasi, hindi siya yung mapagmalaki. Hindi makikita sa kanya Yun. mayabang siya. No, Mm. not his cup of tea. Tama. So, Yun. yeah. Kaya si Sir Froi during the time na he's a president, talagang full support ako sa kanya kahit na hindi ako officer. Talagang I take time to attend doon sa mga events niya, so saan ano man ginagawa niya. We really support sa kanya, no? Okay, so ang dami kong key take away. Yung mga nanonood ngayon, no, ang ganda nung aral eh. Because you know, Sir Proy, very sinabi niya malinaw na malinaw. Sabi niya, hindi ako sikat eh, di ba? Hindi ako sikat eh. Hindi ako sikat sa Mapua. Baka hindi nga niya iniisip na time will come na magiging ganito yung mga positions niya. We're not just talking about being a president of an international organization. Of course, naging president din siya ng very elite na Mapua, CENC alumni, no? And of course, naging ano din siya sa PIES, no? Yung Association ng mga Civil Engineers. Hindi man niya nakita yung sarili niya na leader siya, pero kung magtrabaho siya, leader siya. Hindi niya nakikita sa sarili niya leader siya, pero the way he acts as a leader, at saka nung pala dadating yung time na ayun na siya, nandun na siya sa sa posisyon na kung saan na si share niya, no? Ang ganda kasi nung dating na nandun siya ka sa posisyon, tapos ayun, umiikot ka sa buong Pilipinas sharing your knowledge. Okay? So that was quite very, ano, sabihin na natin, a life well spent. Life well spent. Okay, so that's ano, no, ang dami nating baon. Salamat sa lahat na nagstay, yung mga nagpadala ng coffee.
Ayaw magsitigil yung coffee, may beer. Salamat sa iyo, Ma'am Kat. Salamat, Jeannie. Na-late si Jeannie ng pasok, pero thank you pa rin dumating ka. Of Thank course, you. Ronel, salamat. Honey is happy, di ba? Si Happy, si Honey, siya din yan, iisa. And of course, the team helpful. Thank you so much. Jaren, of course, Jaren is the president of the student chapter of Mapua. Jaren will have more work to Wow. collaborate, of course, with Gladys, no? May mga projects kami ginagawa ngayon. Si Sir Froi ang nagdala sa akin sa Mapua. Si Sir Froi ang dahilan kaya very actively ako nakapag-associate sa mga estudyante ng Mapua. Si Judith, hello, of course, si Judith to. Bit-bit ko si Judith kahit saan. Ang mga kasamahan ko sa CENC, si Jo, si Ren, si Reginald, ya si Ren, at saka syempre, si Josephine Fard, ang ating artistahin na madami kami Wow. magiging project ni one of these days, dadalawin din nila tayo, i-feature din natin sila dito. Okay, and then, baka mayroon ako mga hindi nabanggit. Hello, Mix TV. Hello sa Yeah. inyong lahat. Of course, my angel, Ria Angel, hello. And, at marami pang iba. Hindi ko na makita yung iba, no? Thank you so much for staying with us. Na-extend tayo ng 18 minutes, but it's all Oo. worth it. It's all Yes. worth it, I think. It's Oo, all kasi worth it. hindi pa Sayang, 3 no? in 1 lang ang ibibigay ni sir. Sabi ni ano, congrats to Korea. Thank you, Ronel. Thank you, Ronel. Thank you. And please always support no the feminine genius. And um, sana madaming mga estudyante nanood, no? Nakita nila yung story na gano'n. Iba yung college days, tapos iba yung pagdating sa after college, no? Not, Tama. no, hindi mo masasabi. You don't have to be very hindi mo kailangan maging high profile nung college para mag-achieve ng malaki nung after college. No? Okay, it's all on our attitude. Tsaka isa talaga si Sir Froy nakikita kasi sobra siyang nagbibigay na importansya sa family eh. Ganon kasi siya sa pamilya Hmm. niya, kaya pamilya rin ang ACIP. Hmm. Konkretong pamilya. Okay? Wow. So, thank you. Oo, sa lahat ng mga nanood, we have 75 plus viewers. Tapos meron pa tayo nanood, marami pa nanood sa sa Facebook, no? Facebook. Facebook, the Feminine Genius Groups and the Feminine Genius Group Philippines and of course the Feminine Genius page. Salamat sa inyo sa lahat ng nanood. See you again next Saturday for more wonderful learnings from our guests. Thank you, Gladys. Thank you, Ella. And we say goodbye in the count of three. 3. One, 1, two, three. 3. Thank you, Gladys. Maraming salamat.